Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May autoimmune disease, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga pasyenteng may taning na ang buhay dahil sa karamdaman o nakaratay na lang sa kama o bahay. Kapag ikaw ay nabigyan na ng medical clearance mula sa iyong doktor, narito ang mga dapat gawin bago ang araw ng iyong pagbabakuna. 1. Humingi ng schedule at lugar kung saan ka magpapabakuna sa iyong pinakamalapit na barangay health center. 2. Huwag kalimutan dali ng iyong government ID, proof of comorbidity o medical clearance, pati na ang face mask, face shield at hand sanitizer. Sa araw ng pagbabakuna, narito ang mga steps na dapat sundin. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod na bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield, sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpabakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 o 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat na magpapabakuna ay kailangan manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangan sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Pagkatapos ng pagbabakuna, huwag kalimutang gawin ang mga sumusunod. 1. Itanong ang mga nais mong malaman tungkol sa vaccine na binigay sa'yo. 2. Huwag kalimutan ang iyong vaccination card. 3. Alamin ang petsa ng second dose ng iyong pagbabakuna. 4.
Kunin ang contact number o alamin kung sino ang dapat tawagan kung sakali mang ikaw ay nakadarama ng seryosong side effects. Narito rin ang ibang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tatandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutan sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdistansya sa iba ng 1 metro. Magmask, hugas, iwas, airflow. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Narito ang pagkakasunod-sunod ng mga eligible population na target mabakunahan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Facebook, Official DOH Gov. Twitter, @DOHGovPH. Website, doh.gov.ph. Tara na sa Bida Vacunation! Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation.
Isang makabatang hapon po sa ating lahat. Kami po ay malugod na makita kayo maayos na kalagayan sa gitna ng kinakaharap nating COVID-19 pandemic. At masaya kami na kayo ay nakadalo sa ating online National Disaster Resilience Month celebration, brought to us by the Disaster Risk Reduction and Management Service of the Department of Education. Ako po si Jam ng DRRMS, ang makakasama nyo ngayong hapon sa selebrasyong ito. This year's NDRM celebration is marked with the theme, Tamang Pamamahala at Kahandaan, Kaalaman at Pagtutulungan sa Sakuna at Pandemya'y Kalasag ng Bayan. Binibigyang diin ng pagdiriwang na ito ang importansya ng tama at maayos na paggogobyerno sa pagpapataas ng ating kapasidad upang tugunan ang anumang uri ng bantang panganib at pagpapababa ng peligro sa ating mga paaralan at komunidad. Ito din ay nagpapaalala sa atin na ang pinagsama-samang galaw at pagtutulungan ng bawat isang Pilipino ay mahalaga sa pagharap sa anumang sakuna at banta sa kaligtasan ng buong bansa. Bago tayo magpatuloy sa ating programa, bigyan din natin ng shout-out ang mga participants na kasama natin ngayon. Ayan, pwede po bang pakipusuan or maglagay tayo ng puso sa ating mga chat box for those na participants natin mula sa Mindanao. Pwede po bang magbigay tayo ng heart react or mag-type tayo sa ating chat box ng red heart para sa ating mga taga Mindanao. Ayan, ang dami-daming mga nagre-react. Alright, ang dami-dami natin mga kasama dito sa ating Facebook Lives mula sa Mindanao. Yellow heart naman po ang ating i-chat sa ating mga kasamahan mula sa Visayas. Sige nga po, maglagay tayo sa ating chat box ng yellow heart. Okay, ang dami-dami ding talagang kasama natin sa ngayong hapon. Ayan, mula naman sa atin namang mga kasamahan sa ating Luzon clusters, bigyan po natin, maglagay tayo sa ating chat box ng green heart. Ayan, alam ko po na tayo po ay nakaka-experience ng habagat ngayon. Ingat po tayong lahat. Sige, ayan, ang dami-dami nila lang. Buong Pilipinas ang pumupuso sa ating selebrasyon ngayon ng NDRM 2021. Maraming salamat po sa inyong napaka-active participation. Alright. Sige. So sa pagsisimula ng ating selebrasyon, inaanyayahan namin ang lahat na kumanta ng ating pambansang awit at sumabay sa dasal pasasalamat sa ating Poong May Kapal. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Lupang
Busa ikaw lang ang simbahon ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شامل المسلمين والكريستيان والأمة في مدينة دباو وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في بلدنا هذا آمين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the lights of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother. Amen. Manama, mawantog ka. Warag po ko iling koy ko. O Diyos, kahibulungan ka. Busa ikaw lang ang simbahon ko. Busa ikaw lang ang alagaran ko. Please make yourselves comfortable as we proceed to today's program. Ayan, mga kaibigan, we are live here at Facebook Philippines. Medyo madami-dami tayo ngayon ng mga kaibigan na nakatutok ngayon mula sa ating DepEd Philippines Facebook page at sa lahat ng regional and division Facebook pages. Ayan, meron po tayo shout out sa ating 1.6 thousand online viewers. 1.7 na daw, sabi dito ng aking kasama. Ayan. So, maraming salamat po sa pagtutok at tayo po ay mag-i-enjoy ngayong hapong ito. Ayan. Ngayong hapon tayo po ay nagtipon-tipon upang ipagdiwang ang National Disaster Resilience Month, organized by the Department of Education, Disaster Risk Reduction and Management Service, in partnership with Save the Children Philippines, with support of Bureau of Learners Support Services, Youth Formation Division, and Public Affairs Service. To formally open this celebration, let us welcome the Undersecretary for Administration, Undersecretary Elaine Del B. Pasqua. Magandang araw sa inyo lahat. The Department of Education provides access to basic education that helps build sustainable communities that are resilient to disasters.
For our education for disaster risk reduction, we create a safe and protective environment for our learners to ensure learning continuity. Patuloy ang ating awareness campaigns sa mga stakeholders at komunidad, lalo na sa mga hazard-prone o high-risk areas. Bukas ang ating komunikasyon sa mga LGUs upang palakasin ang papel na ating ginagampanan sa risk management. Bukod sa mga ito, marami tayong mga programa na pinamumunuan ng ating mga youth leaders para madagdagan ang katatagan o resilience sa mga paaralan at mga lokal na pamayanan. Our schools, learners, and personnel are highly exposed to multiple hazards. These hazards impede the provision of education and also threaten and affect both the lives of the students and personnel. This was heightened also during the COVID-19 pandemic. Even during this time of pandemic, DepEd has continued to strengthen the resilience of basic education in the context of natural and human-induced hazards. We have established partnership with external partners to sustain the needs of our stakeholders. We have established a coordination mechanism to track data information, including interventions for preparedness, response and rehabilitation, and recovery. All our initiatives are used as a basis for risk-informed policy formulation and program implementation. Kinikilala natin ng ating mga regional, division, at school DRRM coordinators at ang kanilang gampanin sa disaster risk management at sa pagbibigay ng agarang tugon sa mga apektadong learners, personnel, at maging sa mga operasyon ng kagawaran. During this pandemic, together with our partner organization, we provided and continuously provide trainings, seminars, and workshops for our learners, teachers, and parents to assist, prepare, and respond to risk their communities are exposed to. We work hand in hand with other national government agencies to engage with our learners and local communities to develop and implement school safety plans and facilitate the development of coping mechanisms at community and school levels. For this year, we are focusing on child participatory activities, targeting children in and out of school, acting as agents of change, and advocate in building more disaster-resilient communities. Sa pamamagitan nito, may papasa ng kabataan ang kanilang natutunan sa kanilang mga pamilya at komunidad. Binibigyan halaga rin ang kanilang tungkulin sa risk reduction at response preparedness measures. We recognize the involvement of the youth in the development of emergency preparedness plans for all hazards and emergencies. Education is vital to building communities' resilience to natural and human-induced hazards. This was evident during the COVID-19 pandemic during this time and revealed risk and highlights the exposure of education sector to all hazards. The Department of Education, DepEd, has a key role in addressing challenges related to hazards and has continuously built resilient schools and disaster risk reduction education. Naapektuhan ng COVID-19 pandemic ang ating mga trabaho at maging lahat ng sektor ng ating bansa. During the pandemic, during this time, we have recognized and we continue to recognize that we are all partners in terms of integrating DRR into the development of disaster risk management plans for education sector. Moreover, we develop and continuously developing capacities among our engineers, architects, and school community members to improve the resilience of learning facilities. We recognize community-based approaches for safe school construction and maintenance. We are also looking at introducing non-formal education for our learners while increasing the capacity of our teachers and curriculum developers in strengthening DRR education. Every Filipino embraces disaster resilience. By now, we know how crucial and relevant resilient schools and DRR education are for our learners and for our teachers to be decision and policy makers. Once we achieve quality DRR education, we are on our way to provide
life-saving and life-sustaining information and skills that will protect our schools, our learners, our communities before, during, and after disasters and emergencies. Tayong mga Pilipino, ang kalasag laban sa mga epektong dulot ng mga sakuna. Patuloy tayong magtulungan ngayong pandemya at maging sa hinaharap para sa mas ligtas at matagumpay na pamumuhay. Mabuhay po kayong lahat at magandang araw. Thank you very much, Undersecretary Pascual, for your wonderful message. Tunay nga marami na tayong nasaksihan at nalagpas ang pagsubok at buong puso tayong nananatiling matatag. Hashtag laging handa, a message that we live by in the department that advocates preparedness of schools together with their communities against different types of hazards. And as we promote disaster resilience and take seriousness in all our actions for disaster risk reduction and climate change adaptation and mitigation, we make sure that related key messages are understood by and retained in the mind of our key stakeholders, particularly our learners, through fun and interactive ways. And now, we shall listen to some of our partners in promoting meaningful participation of learners in DRRF. Thank you for this invitation. And first of all, let me allow to congratulate the Department of Education commitment to the promotion of disaster resilience, as well as their work on integrating disaster risk reduction and management within the education system. We know how important this work is. We have seen firsthand how vulnerable the Philippines is to natural hazards and climate change. In fact, a majority of public schools in the country are susceptible to tropical cyclones, flooding, volcanic eruptions, rising sea levels, and pollution, among others. This makes it all the more crucial to further strengthen participation in disaster risk reduction and management among all the educational stakeholders, especially our children. This year's celebration of National Disaster Resilience Month carries the theme of good governance, preparedness, knowledge, and cooperation. And it is especially relevant as we attempt to chart a path towards sustainable recovery from COVID. The effects of this health emergency have been all-encompassing. It did not only lead to devastating socioeconomic impact, but also affected the progress made on disaster risk reduction and resilience. Allow me to share a few of the DRR initiatives that UNICEF is supporting. First, in partnership with Angeles City's DP Division, City and Barangay LGU, the National Commission on Indigenous Peoples, Region 3, and Good Neighbors International Philippines, UNICEF has been demonstrating inclusive child-centered disaster risk reduction involving 4,500 students, including 675 student leaders and at least 100 boys and girls with disabilities and learners from indigenous groups. Working towards an official agreement on the creation of child-led DRR local policy, this intends to increase capacity to institutionalize and improve access and knowledge of inclusive child-led DRR CCA programs at selected schools. As we reimagine education for all, UNICEF supports the PET in its effort to engage both learner and personnel in responding to the challenges of disaster risk reduction toward resilience. We believe that children should be at the heart of our strategy and plan. Moreover, the youth are agents of change that can play an integral role in promoting environmental sustainability that will affect generations to come. And to end, I'd like to thank the Department of Education for inviting us to be a part of this celebration. We are one with you in working on strengthening child participation in this disaster reduction and resilience. Thank you so much. In behalf of our Country Director, Anand Vishwakarma, Child Fund Philippines supports the Department of Education's National Disaster Resiliency Month celebration with the theme, Tamang Pamamahala at Kahandaan, Kaalaman at Pagtutulungan sa Sakuna at Pandemya'y Kalasag ng Bayan.
Child Fund Philippines is working with the most deprived, excluded, and vulnerable groups of children and young people through our local partners in the community. Our strong relationship and experience working with our local partners help us in reaching our impact groups and building tangible results faster. Child Fund Philippines takes pride in its ability to develop effective and practical approaches that mobilizes children and young people towards change in their lives and in their communities. We encourage all learners and students to participate actively in DRR activities in your respective communities in any way you can and make a difference. It is very important that your leaders hear your voices. Your voices matter as you are the ones know best how you can be protected from the hazard and risk that surrounds you. Your participation does not have to be big or grand. It could just be little things that you can do in which you can contribute to the bigger picture. And with that, you are making a difference already. So magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ate Gemma nyo. I am representing Educo Philippines. We appreciate DepEd for inviting us in this online celebration that aims to increase awareness of the basic education sector on disaster preparedness and further strengthen the participation of children and youth in disaster risk management. Child protection is not just a concern of the parents or duty bearers or government agencies, but more of a multi-sectoral where everyone has a role to play. So I'm encouraging all the children and the youth to take part in this kind of initiatives, because at the end of the day, we always look at what's the best interest of the child when we do humanitarian and development actions. So kayo pong mga bata, makilahok po kayo sa mga activities where you are encouraged to speak your voice, where there are opportunities that you can be empowered, because we believe in what you can do, and we will give you the opportunities to do so. Andito po kami pong mga adults, especially with us in Educo, tutulong po kami to the best of our ability to ensure that our children are protected and are safe. Thank you very much. With the Philippines topping the list of countries facing climate risk according to the Global Peace Index, we acknowledge that children and young people could potentially be the most affected by disasters. In fact, one of the most significant consequences of disasters is the impact they have on children's education, as it is often one of the first activities abandoned when shocks and stresses hit. With over 25 million students in the Philippines enrolled in primary and secondary education in school year 2020 to 2021, and a big part of this subsector living in high-risk areas, Plan International Philippines believes that schools should be a platform for children and youth to grow up safely in resilient communities. We want to emphasize the importance of transforming schools into centers for knowledge transfer on resilience to natural and human-made hazards through participatory planning and response. We recognize the need to provide young people more platforms to meaningfully participate in the solution-making processes in disaster risk management and climate action. We want to empower girls and boys to be active and leading participants in their own development, thereby contributing to long-term and more impactful changes in our pursuit towards resilience. But we cannot do this, we cannot achieve sustainable outcomes by working alone. So we are honored to work with the Department of Education, particularly with the Disaster Risk Reduction and Management Service and regional offices in our efforts to contribute to ensuring safety and empowerment of our learners and school personnel towards disaster resilience and learning continuity.
With the Department of Education putting premium to the safety of our children, and through our Safe Schools project, we envision safer schools where empowered girls and boys can lead, learn, decide, and thrive. Today, as the culminating activity for this month, I would want to extend our thanks and our congratulations for this event and a big good luck to everyone involved. Salamat po. Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahan sa Department of Education sa pangunguna ng ating minamahal na Secretary, the Honorable Leonor Magtoles Biones. Kami po sa World Vision ay nakikiisa sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Hindi kaila na napakalaking sektor ng basic education sa ating bansa. Kaya naman ay nakakatuwang malaman na sa pamamagitan ng Disaster Risk Reduction and Management Service ng Department of Education ay lubusang natutugunan ng ating mga opisyal at mga guro ang pagpapatibay ng kaalaman at kahusayan sa pamamahala ng kaayusan at kaligtasan ng mga paaralan para sa mga kabataan. Ang malawak na karanasan ng World Vision pagdating sa child-focused disaster risk reduction ang isa sa mga tugon namin para mapalakas pa ang community resilience. Sa ganitong paraan ay nabibigyan ng malaking papel ang mga bata sa pagsisiguro ng kanilang kaligtasan. Pinapakinggan po namin ang kanilang mga panukala at ginagabayan sila sa pagpapatakbo ng mga kaganapan na sila mismo ang nagplano at nag-organisa. Nagpapasalamat po kami sa Diyos sa pagkakataon na magampanan ang ganitong gawain para sa ating bayan, lalong-lalo na para sa ating mga kabataan. Sana patuloy po tayo na maging inspirasyon ng kagalakan, pag-asa at katarungan para sa lahat ng batang Filipino. Daghang salamat, damogid na salamat, mabuhay po tayong lahat at muli isang maligayang pagbati para sa National Disaster Resilience Month celebration. Thank you very much, our dear partners. Ayan, we have 2,000 combined viewers na tayo sa Facebook, YouTube, and dito sa ating Zoom. Kaya naman, let's come to one of the highlights of this year's NDRM celebration, the webinar entitled Young Leaders Taking Up Space in Disaster Preparedness, which is anchored in promoting good governance and child and youth participation in the context of DRRM. Here with us today are two of our education partners who champion participatory approach in governance, particularly in school-based DRRM. Our first speaker to discuss the essence of participatory governance is the Deputy Director of the Center for Disaster Preparedness and Sectoral Representative for Victims and Disasters Calamities in the National Anti-Poverty Commission, Ms. Mayfort Luneta. Ms. Mayfort has been working in disaster risk reduction and management for more than 2 decades now. Since 1999, she has been working with CDP and has been a lot of disaster preparedness and mitigation through training and projects with local and international partners, both in the Philippines and in Asia. Without further ado, I give the floor to Ms. Mayfort. Ma'am? Magandang hapon po sa inyong lahat. Wait lang po. Yan. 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 Magandang hapon po sa inyong lahat. Natutuwa po ako na makasama nyo po rito at makapag-share about participatory governance. Participatory governance, lalo na po doon sa mga bata. Ang ikukwento ko po sa inyo para po masaya po yung ating kwentuhan. Wait lang po Alright, hindi ko makita.
Alright. Okay. Ang ikukwento ko po sa inyo ngayon ay tungkol dun sa aming isang proyekto na tinatawag nating Disaster Risk Reduction through Education and Managing Barangay Integrated Goals. Ito po'y matagal ng proyekto, 2000, I think even before 2015 hanggang inabot na sa ngayon. Sobrang epektibo at masaya yung karanasan namin dito, kung kaya't magandang maikwento sa inyo at ma-share. In fact, ang alam ko po, nung mga nung Dream Big, ang tawag kasi namin dito ay Dream Big. Ano nga ulit yung Dream Big? Disaster Risk Reduction through Education and Managing Barangay Integrated Goals. No? Yung Dream Big one, ang marami doon ay capacity building para doon sa ating mga partners sa education sectors, sa Camarines Norte, at ganun din naman sa ating mga barangay. So parang pinaka-goal po niyan yung paglalagay ng mga bata at kabataan sa unahan sa usapin ng disaster risk reduction na ang sumusuporta ay ang barangay at ang eskwelahan. Hand in hand, no? Kaya dream big, yan. At mukhang itong dream big na to ay hindi na lang naging dream, kung hindi siya isang naging malaking katuparan ng isang pangarap. At yun nga, hindi lang naging dream big 1, naging dream big 2 pa. Tapos ngayon, meron pa yun ay sa Camarines Norte, ginawa pang dream bigger. Ginawa rin sa Northern Samar at sa Itogon. Ayan, yun yung dream bigger. Ayan. Dream Begins pala yung sumunod na proyekto. So ano po ba itong kwento na to? Ang kwento pong to, i-highlight natin yung usapin ng participatory governance. No? Ano nga ulit yung participatory? Participation, may kinalaman sa pakikilahok, o yung bang pagkakaroon ng sama-samang pagkilos? Ayan. Participation, ayan. Yun po ang participation. Ano naman yung governance? Usapin ng pamamahala. So, pag sinabi nating participatory governance, ay ini-ensure natin na merong pakikilahok o sama-samang pakikilahok, lalo na ang sector natin ng mga bata, sa usapin ng pamamahala. Pag sinabi nating pamamahala, usapin ng pagdedesisyon, pagmamanage ng usaping disaster risk reduction. Ayan. At dun sa Dream Big, isa po ito sa mga highlight ng proyekto. Yan, sama-samang pamamahala. Paano nga ba natin naisama yung mga bata doon sa usapin ng disaster risk reduction? So, nakasama rin sila sa desisyon and all. Kwento po natin, no? Ang isa pong niyayakap na maigi ng Center for Disaster Preparedness ng aming organisasyon ay yung tinatawag nating community-based disaster risk reduction and management. Ayan. At ito pong community-based disaster risk reduction management ay may proseso siya. Ito po'y kinuha ko doon sa tinatawag nating Basic Instructor's Guide on Community-Based DRR. At ito po ay kung makikita nyo, ito yung talagang mga proseso na niyayakap sa usapin ng pagmamanage ng disaster. At ang sabi natin, kung gusto natin na maayos yung pagmamanage ng disaster, we have to make sure na all this process ay nai-involve dito yung mga mahalagang sektor. Which is, yun ba yung mga mahalagang sektor? Siyempre, alam po natin sa usapin ng gender, dapat pareho, babae, lalaki, o LGBTQ yung merong kasamang pag-i-involve dyan. Sector, sex, yung gender, tapos yung age, no? Yung older person, ganun din naman yung mga bata, ang youth, kasama din, women, children, at ganun din yung mga persons with disability. Dapat inclusive siya. Yung lahat ng mga sector na ito, nakakasama sila sa processes na ito, na kung saan itong process na ito ay nagpapakita na meron kang say doon sa governance. At yung unang step nga dito sa community-based disaster risk reduction management ay yung tinatawag nating yung pagsisimula nito actually ng process na ito ng community-based disaster risk reduction management ay yung
pagsasanay or training. Pinagbigyan natin ng mga training, yung mga sectors. Pagkatapos noon ay nag-aaral tayo ng kalagayan, which is community risk assessment. Tapos, nagpaplano tayo ng sama-sama. Tapos, ini-implement natin yon together. At pagkatapos noon, ini-ensure natin yung plano na ginawa na ini-implement natin ay patuloy natin i-monitor at ini-evaluate para mas ma-hit natin yung ating targets. At sa buong process na ito, pinapalakas natin yung organisasyon, no? Yung organization na involved. At yung ating community-based disaster risk reduction management, sinisuguro natin dapat ito ay child-centered. Ayan. Kasi sabi nga natin, pag sinabi natin child-centered siya, you're not only investing now, but also you're investing in the future. Diba? Kasi yung mga batang tinuruan mo ngayon, later sila rin yung mga magiging leaders in the future, mas madali na nating mai-engage sila at mai-ensure na i-consider nila yung mga vulnerable sectors. Ayan. So yun, with that po, dun sa project na nabanggit, sila po mismo ay na-involve yung mga bata. Kaya yan yung sinasabi natin na participation. Yan. So maganda po na makita natin. Sige nga po, tingnan po natin yung yan. Tinatawag natin Child-Centered Community-Based DRR. Yung unang bahagi ay yung assessment. Dito po sa storya, nakikita nyo po dito ay meron tayong participatory three-dimensional hazard mapping. Ayan. So Jam, nakarinig na ba kayo nitong P3DM map? Kung makapapansin nyo, 3D yan, no? Hindi siya flat map, di ba? So, ginawa ito, hindi lang ng yung mga adults, mas yung mga bata talaga yung gumagawa. Tiningnan nila ano yung itsura ng lugar nila, nasaan yung delikadong lugar, nasaan yung safe na lugar, at sa paggamit nito, nitong mapa na to at paggawa nitong mapang ito, naging bahagi talaga sila. Nag-paint, nagganyan. Tapos 3D siya. Gumagamit sila ng pins, naggagawa sila ng elevation para talagang matukoy yung buong itsura ng barangay at ma-identify nila yung hazards, yung vulnerabilities, and yung capacities. At nung napamiliarize sila nito, alam na rin nila kung saan sila pwede mag-evacuate, saan yung safe areas. Ayan. At mula dito, binabatay nila yung plano. Ang maganda rito, malaki yung partisipasyon ng mga bata. At marami silang input. At doon sa input nilang yon, nakikita rin kung paano tutugunan yung pangangailangan ng mga bata at ganoon din ano ang role nila. So dalawang bahagi, no? Sa mga assessment, ito'y isang tool lang, Sir Jam. Napakaraming tools pa silang ginagawa. Pero ito yung isa sa powerful tool na exciting at saka maganda kasi pagkatapos tingnan niyo naman, no? Napakagandang mapa na nababalik-balikan nila at nababasihan ng mga plano. So yan yung planning. Nakibahagi ang mga bata sa planning, hindi lang sa usapin ng planning. Nakibahagi din sila, sa assessment, nakibahagi din sila sa planning. At dito sa planning, kumbaga ay yung mga nakasama sa assessment na mga bata, mas marami yun, meron silang representative na makakasama doon sa planning na BDRRMC, yung Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee. Sila bilang representative will tell doon sa mga tao yung mga points to consider mula doon sa mga assessment. At mga suggestions para doon sa mga PPAs o mga projects, programs, and activities. Kaya maganda po ito kasi parang hindi lang isang nagdedesisyon kung hindi talagang galing po sa mga bata yung mga assessment points. Kasi nagkaroon na sila ng assessment before at dito po sa plans ay meron silang pinapasamang representative. Minsan din po may hiwalay na planning para sa mga bata at kung ano man ang dadalhin doon ay idadalhin dito sa bigger group na yun nga sinasabing natin mga councils, mga committees na gumagawa ng mga plano sa government. Ayan. At pagkatapos po nun, lagi pong kinukonsider na yung mga plans na yun ay merong mga input yung mga bata.
At para rin po talaga ma-ensure yun, ng isa pong ginawa rito sa usapin ng governance, dapat talaga may representation. At kaya mapansin nyo rito, no, inapprove na yung DRR plan nila at siniguro na ito ay child inclusive disaster risk reduction and climate change management. Ayan. So meron na siyang inclusivity ng ano to, kung child inclusive na siya. Bakit? Kasi nga in-ensure doon sa process na kasama yung mga bata o may partisipasyon sila. Hindi lang sa assessment, pati rin doon sa planning. At hindi lang doon, so nag-assessment ka, nag-planning ka sa jam, pagkatapos mo i-plan, gagawin mo. Ayan. So maganda po ito kasi hindi lang nagiging assessment, hindi laging plano lang, plano, eroplano, kung hindi kasama sila sa implementation. Ano yung mga activities? Ito yung isa sa mga very exciting na activity. May video ito ng I think so many years ago, pinalabas na ito doon sa DepEd National sa iba-ibang regions. Kami po ay may mga umikot na makasama na pinakita doon yung youth convergence na kung saan ito ay parang ito ay isang training platform para sa mga kabataan para malaman nila kung ano ang disaster, ano ang hazards, ano ang vulnerability, ano yung mga pwede nilang gawin. Ano yung mga activities na pwedeng makatugon doon sa mga pangangailangan nila at doon ay maraming nakuha mula from them at marami din silang natutunan na binababa nila sa communities. Ito yung mga youth convergence na binabanggit, no? Meron tayong youth convergence at the barangay level, at the municipal level, at even at the national level. Ayan. At in fact po, yung mga iba pa pong mga natutunan nila dito, isinasama rin namin ito dun sa iba pang mga summit o consultations na iba ring mga bata. Na later on po, yung pong lahat ng mga nanggaling doon, yan po ay isinama din doon sa Asia na pag-input doon sa ating mga frameworks na ginagawa on DRR. So, kaya po masaya kasi talagang sigurado mo na hindi lang parang isa lang na bata ang na-involve, kung hindi napakarami at talaga pong naging bahagi na ito ng system. Ayan. Ito yung National Youth Convergence. At ganoon din naman po, ano pa yung mga activities na na-involve sila? Na-involve din po sila sa paggawa ng warning system. Ito po yung sarili nilang drawing, sarili nilang kailan ba alert level 1, alert level 2, at alert level 3. Bukod doon ay meron din silang, bahagi din sila sa pagpapalakas ng kanilang mga organisasyon. Again po, may mga leadership training, no? Ang kasama po dito ay hindi lang po yung mga nasa schools, pati yung out of school youth, no? At syempre po, may pag-encourage doon sa OSY na makasama pa rin at makasama na ulit at maging zero na po yung ibig sabihin po lahat po sila ay makapag-aral na muli. At marami pong pagkakataon nang na-encourage na bumalik po sa pag-aaral. Kasi the more that they are involved dito sa mga ganitong activities, the better they see the relevance of education. Ayan po. Ayan. Tapos, bukod po dyan, ay kasama rin po doon sa mga sinishare natin ay yung tinatawag natin na pag-accredit ng mga youth organization. So marami pong klase ng youth organization. No? Meron tayong mga student government. Yan po ay nasa structure na maganda pong nakukonsulta ng mga leaders natin sa children at saka sa youth na umuupo doon sa mga councils natin. So halimbawa yung mga nakaupo sa student government, magandang nakukonsulta po sila ng mga sangguniang kabataan na itong mga sila ang nagdadala naman sa barangay, sa munisipyo ng mga concerns po ng pangbata at kabataan para po sa usapin ng disaster risk reduction. So in-ensure po dito doon sa project yung mga organization po doon sa communities, in-ensure na sila ay accredited sa barangay. At ganoon din sa munisipyo. Dito ang bidang-bidang mga organisasyon ay yung Wiboy at Thunders. Ayan. At dahil po diyan ay nagkaroon ng resolution ang yung isang barangay, yung isa naman ay ordinance na may youth representation sila.
At ang nakakatuwa po doon, so every time na may meeting, may planning, may assessment, meron ng siguradong representation. At itong mga representative na to ay ini-ensure nila na yung kanilang dinadala doon ay hindi lang sariling sikap, sir. Kailangan ito ay galing mismo doon sa mga kasamahan nila sa organisasyon na nagre-represent ng pakiramdam ng buong mga kabataan sa komunidad. Ayan. Ano pa? So, syempre po, hindi mawawala yung tinatawag nating child-centered DRR sa schools na talaga pong napakalaki ng role ng mga student government po at ganoon din ng mga estudyante mismo sa usapin ng mga processes na nabanggit ko rin sa pag-assess ng mga lugar nila. Naalala ko po na yung mga bata, in-assess nila ano ba yung mga classroom na pwede pang gamitin o hindi na pwedeng gamitin, ano ang delikado, ano ang hindi delikado, ano ang mga suggestions nila. Alala ko po yung sabi nga nung mga kabataan nung in-assess nila yung kanilang school ground, dapat daw ay mayroong maayos na bakod na talagang dire-diretso kasi pagka daw yung ibang mga bata nagkakating. Tapos pag nagkating daw ay tumatawid doon sa mga butas-butas na bakod. So bukod sa delikado silang masagasaan ay ayun, nagkakating sila. More chances of cutting. So parang ang suggestion ng mga bata, maiging maiayos yun. Sila rin na nag-suggest, pinaayos yung so yung school, pinaayos yung mga bakod, pagkatapos ay tulong-tulong yung community. Ang kagandahan po dito sa proyektong to, malaki ang emphasize ng pagtutulungan ng barangay at ng school. So nandun din yung pagtutulungan ng parents at saka ng mga teachers. At higit sa lahat, kasama yung mga bata mismo. So students identified some of the needed school improvements for integration in the annual investment plan. Naalala niyo po yung o kaya yung school. Meron tayo sa school 'di ba na mga plans? Ayan. Tapos yung dahil nag-uusap ang barangay at ang school, yung mga bagay na hindi kaya ng school, papa-adapt nila doon sa proyekto ng barangay. 'Di ba? So minsan po may mga pagkakataon na school at ang barangay hindi magkabati. Ang talo doon yung mga bata. Pero kung sila, if they go hand in hand, mas lalo mong pinapalakas yung participatory governance for children and also you're strengthening their the good environment on how they can help each other. Ayan. So yan, meron ding may input para dun sa school improvement. Bukod po dyan, ano pang ginawa nila? Nagkaroon sila ng mga training on disaster risk reduction. Nag-forum, nag-fora, on ano ba yung mga hazards sa school, ano yung mga vulnerabilities, anong dapat gawin ng mga bata before, during, and after a disaster. Tapos meron din pong mga ginatawag na youth-initiated activities. Gaya ng gusto nila magpa-train on basic first aid and basic life support. So ito po ay pinartnera ng Disaster Risk Reduction Management Office ng kanilang probinsya, ng kanilang munisipyo, sinuportahan. At sa sobrang galing nga po doon sa Camarines Norte, ng mga programs nila for the children, ay sabi rin ng mga teacher, ituruan nyo rin kami ng ganyan. Kasi ang nangyari po, halos lahat ng mga bata nila marunong mag-first aid. Yung teacher, hindi kasali. So nagkaroon ulit ng pagsasanay para naman sa mga teacher. So pare-pareho. Bukod po dyan, yung inisip pa ng mga bata, bukod sa first aid na gusto nilang sila'y kabahagi, ay nag-clean up, community clean up para rin ma-reduce yung risk, gumawa ng mga slogan contest. At the same time, meron din po silang nag-training on child-centered community-based DRR para ma-ensure yung lahat ng community-based disaster risk reduction management ay mayroong pagtingin para sa pangangailangan ng mga bata at participation ng mga bata. Tapos, yung mga training na yan, meron ding rollout doon sa mga multi-sectoral approach, yung sa sector ng health, nutrition, education, child protection, ayan. So, may mga tinuruan dito ng mga school partners, mga taga-munisipyo, taga-barangay, at ganoon din naman po yung ilang mga youth representative ay kasama din nila rito.
Tapos yon, meron ding mga, as I've said, yung mga youth symposiums na kung saan ito yung may mga tanungan at nagiging madali nilang maintindihan yung disaster, ano yung mga dapat gawin kasi patuloy yung pag-aaral. At sila na minsan yung nag-host mismo, yung mga bata na ang nagmamanage, ganyan. Tapos syempre po, yung pakikilahok sa drills and simulation. So, bago yon may mga water safety and rescue. Ay, naalala ko nga po, doon sa ibang bansa, meron tayong tinatawag sa Maldives. Sir Jam, alam mo ba yon sa Maldives, sa kanila requirement ang pagsuswimming sa school. Ng elementary kasi puro isla po yung kanila eh. Pero dito sa atin, wala pa doon sa ating curriculum, pero tayo ay island, di ba? 7,100, 7 islands. Ano yan? Low tide, high tide, di ba? Pero hindi pa tayo naka-require yung swimming. Maganda pong pag-isipan natin yun na baka nga kasama na sa modules natin, sa PE natin talaga yung swimming. Kasi po, lalo na yan, magbaha, ganito, at least alam na ng mga bata. So yun, pag-train sa kanila, ganun din sa mga fire drill, earthquake drill, kahit na flood drill, kasama rin po yung mga bata para nasasanay sila, no? Para pagka po magkaroon ng disaster, alam nila yung kanilang gagawin. So mapansin nyo, hindi lang yung matatanda ang kasali, kundi pati rin po yung mga bata. At ganun din po, pag panahon ng emergency response mismo, ay nakakasama rin po yung mga community leaders natin and children leaders po natin na kaya na. Siyempre, again, pag ang prinsipyo, hindi child labor, kung hindi pagkayong, depende doon sigun sa kaya nila. So sila ay tumulong sa pamamigay ng mga relief. Ayan. So yun po yung mga activity. So mula sa assessment, papunta sa planning, papunta doon sa implementation ng iba't ibang activities sa disaster risk reduction, kasama yung mga bata. At pagkatapos nun, ganun din dahil sila ay miyembro na nung council sa barangay at sa munisipyo, ay nai-ensure na yung mga kwento ng mga bata, issues ng mga bata, yung mga activities for children ay nai-implement at nagagawa. At may strong coordination to sa mga schools, no? So dahil may representatives, merong may magmo-monitor at makakasama sa pag-evaluate ng mga DRR activities ng mga local government. Ayan. So yun ang kwentong Dream Big, naging Dream Bigger at naging Dream Begins. Ibig sabihin po, talaga pong naging maganda po ang suporta ng UNICEF noon sa aming project at higit sa lahat dun sa aming mga local partners at ng mga partners namin na mga bata at youth organization and children organization po. Kasi po, talaga pong dahil over the years siya, alam nyo ba, isang example lang po na proud po kami, yung mga nakasama naming naturuan ng DRR na mga bata, later po, sila na yung nag-SK, sila na yung mayroon na silang ang palaro ang sa activities nila sa SK at saka sa schools, hindi na lang puro basketball. Hindi ko sinasabing walang basketball, baka maraming mag-rally. Meron pong may basketball pa rin, may ganyan, pero meron din silang training sa disaster risk reduction, training on climate change. Yun ay yung ini-sponsor naman ng SK. Ay alam niyo po ba, ang pondo ng SK ay hindi maliit. Ibig sabihin kahit papaano, mas malaki kumpara doon sa ibang sektor. At nagagamit nila wisely, no, to reduce the risk in their communities, in their schools, at doon sa kanilang mga lugar. So talaga pong napakasaya at napakaganda. At ito pong experience namin ito, isinishare namin sa inyo at ini-encourage po sana namin na ma-replicate din natin, no? Mula sa ating mga, di ba kung marami pong teacher na narito, maraming parents na narito, maganda pong magkapit-bisig ang PTA, ang ating schools at ang ating barangay na ma-ensure na ma-involve po ang ating mga bata sa assessment, sa pagpaplano tungkol sa disaster at ganoon din sa mga implementasyon. At ini-ensure na yung pangangailangan nila ay nasasagutan at ganoon din naman may partisipasyon sila rito. Kasi pagka ganun po, mas less po yung epekto ng disaster. Bakit?
sila na iniisip na vulnerable ay sila yung nagiging kapasidad ng mga komunidad. At bukod po doon, hindi lang sila nagagamit sa panahon ngayon, kung hindi habang tumatagal ay sila ay na nakakapagturo na. Kagaya po ng nasabi ko, yung mga participants namin before naging SK na. In fact, yung kaduluhan nun, Sir Jam, yung isa doon ay nag-apply ng staff sa amin. Ibig sabihin, talagang mataas na yung capacity nila. At syempre po, based doon sa capacity, ay natanggap din po. Okay? So, nasa yan? Nasa patuloy na passion at tamang pananaw at tamang capacities ay makakatulong tayo na magkaroon ng magandang participation sa usapin ng DRR. At kung sila ay mas maraming bahagi o i-involve sila doon sa governance o pamamahala ng disaster, ay nai-ensure po natin na mas mataas po yung chances na napapababa natin yung pagkakaroon ng disaster. Ayan. So yun lang po. The more we let them participate, the better chances that we reduce the risk. Magandang hapon po sa lahat at maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po Ma'am Mayfort. Napakaganda ng inyong presentation. At talaga naman nakakabilib yung talagang mga activities, mga initiatives na ginagawa ng Center for Disaster Preparedness. Sana marami pa talagang marami pang mga organisasyon sa ating mga schools na makapag-innovate, makapag-engage ng ating mga kabataan, lalong-lalo na sa decision making in terms of DRRM. Ma'am, marami po tayong mga katanungan ngayon mula sa ating 2,000 viewers mula sa Facebook and sa Zoom and of course sa YouTube. Marami tayo ngayon. Pero before that, meron nagpapa-shoutout sa atin na mga school DRRM coordinators at mga learners natin mula sa division ng Capiz, Digo City at Pangasinan 1. Ayan, maraming salamat. Kaway-kaway po tayo dyan sa ating mga learners at ating mga kasamahan sa mga school DRRM coordinators. Maraming salamat po sa pag-attend sa ating webinar ngayong hapon. Ayan po, meron po tayong mga katanungan ngayon. Unahin na po natin ang katanungan mula po kay Miss Catherine Alvarez of Francisco Balagtas Elementary School ng DepEd NCR. Ang tanong niya po, ma'am, how can we integrate this webinar to the coming school year? Ma'am, maigi po siguro kung sa this coming school year na meron tayong consultation na gagawin sa ating mga barangay. At syempre po lahat ngayon halos online na, di ba? So the more that we will coordinate with the barangay na kung ano yung mga activities nila o kaya yung sa SK nila, ganyan, na kung paano matutulungan yung mga children natin sa schools and all, the better po. So kung isa pong example na ginawa namin dun sa may Itogon, nagkaroon kami ng pa-survey through yung Google survey sheets, no? Na tinanong ano bang pangangailangan ng mga bata sa schools, no? At mula doon, ang daming sumagot at marami doon yung mental health and psychosocial support. At dahil doon, ang nalaman ng mga teachers, nalaman ng mga taga-barangay, nagtulong-tulong sila na magkaroon ng program on that. So ibig sabihin po, paano ma-integrate? Maigi po na siguro una, magkaroon kayo ng assessment doon sa inyong mga lugar. Kung ano talaga ang needs ng mga bata. And then after that po, you plan together on how to do it and make sure nakasama natin yung mga bata para doon sa pagpaplano at doon sa pag-assess. Yun lang po. Gusto ko lang i-shoutout syempre dahil ang kinuwento ko po ay sa Camarines Norte po. So hello po doon sa ating mga taga-DepEd sa Camarines Norte. Ganon din naman po doon sa Northern Samar at sa Itogon po. Ito po yung mga areas na nakasama po doon. Thank you, Sir Jam. Maraming salamat, Ma'am Mayfort. I hope nasagot po namin, Ma'am Catherine, yung inyong katanungan. Shout out din sa lahat ng mga taga Bicol. Ako po isang Bicolano din po, Ma'am Mayfort. Ayan po. Ayan, meron pa pong dalawa. Okay lang po ba, Ma'am? May isa pa pong katanungan po dito, pangalawa. Alright. Sabi naman po ni Miss Vanessa Paulite ng Nueva Valencia National High School. Mula sa DepEd Region 6 naman tayo. Sabi ni Ma'am, ano-ano pa ang kaya
Ano-ano pa kaya ang magiging role ng isang magulang at guro sa panahon ng pandemya kung matutuloy ang face-to-face class para sa kapakanan ng kabataan? Ay naku po, napakarami pong role ng mga parents at saka ng mga teachers, no? Is it? Teachers and parents. Lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya, number one po talagang issue yung usapin ng mental health and adjusting dito sa sitwasyon na we use online, we use ganyan. Kahit yung mga teachers natin, I know, you know, na ang stress level natin ay bonggang-bongga. Ito nga lang po pag-organize ito, talagang napakaraming technical practice just to make this perfect. Meaning talagang it gives toll on you. So kaibig sabihin po niyan, maganda pong merong kayong mga dialogues paano ang diskarte ng pagtutulungan kahit mag face to face. Kasi again, another adjustment po yan. At hindi naman po yan kaagad-agad. So ngayon pa lang po, naka-online pa lang po tayo, ay meron na maganda po na ini-encourage po namin na magkaroon na ng talks ang parents at saka yung teachers paano nila matutulungan yung mga bata. Kasi po ang mga bata, the less the activities that they have, ay the more po na magkakaroon ng problema. Kasi yung wala silang enerhiya, ang mga bata po dapat may mapaglalagyan ng enerhiya. If you will share with each other kung ano yung pwedeng tandeman nila na gawain sa bahay o kaya gawain pang school, mas okay po. Ayan, maraming salamat po Ma'am Mayford. May time ka pa ba Ma'am? May isa pa yes, po ako dito, maraming time. Kayong wala na. Alright. Sige, may isa pa Ma'am. From FB Live naman po ito. Sabi po ni Ma'am Maria Santos ng SDO Navota City. Ang tanong niya po is, how do we involve learners from GIDA or yung geographically isolated and disadvantaged areas, or sa amin po sa DepEd, ang tawag namin dito ay mga last mile schools. Ano po? How do we involve learners from GIDA for consultations in the new normal? Yun nga po. Ang ginawa nga po namin ay talaga pong kami. Yun nga, meron kang pa-survey online. Ngayon, ang problema po, kung yung mga GIDA areas natin ay walang signal, Sir Jam. 'Di ba problemang yang malaki? Yun, doon papasok po yung isang strategy na ginawa nga namin na talagang yung school work hand in hand together with the barangay. Kasi yung mga bagay na hindi maaabot na ng school, kasi di ba yung ibang mga teachers, I would imagine, they even use their own resources just to get doon sa bundok at sa tuktok ng mga napakahihirap ng abutin. So dapat yung barangay may antabay din ng pagtulong. Kadalasan naman po yung nangyayari ito, pero doon sa ibang areas ay hindi. So kung hanggat maaari po, if they strategize together on how to maximize things, minsan po ang ginagawa nila, yung mga barangay ay sinusuportahan nila yung pagsundo doon sa mga pwedeng parents, kasi bawal pa lumabas yung mga bata parents, then sa isang area may isang orientation, isama yung teachers, mas ganon. Yun po yung isa. Kung hindi gumagana yung online, pagganahin po natin yung tawag na sa telepono, pag-coordinate doon sa local officials para makahanap ng diskarte kung papaano. At least mailapit sila papunta doon sa may signal o kaya naman pupunta talaga doon sa area. Or last na lang kuya, kung pwedeng may maititrain tayo ng mga ilan na mga magulang o kaya mga na volunteers o kaya mga estudyante na medyo bibong-bibo, na medyo magkakalapit, ay pwede naman silang magtulungan din. So kailangan na pong malaman kung ano yung sitwasyon doon sa mga lugar and then strategize on the strategy to be used para kahit papaano maaabot pa rin yung mga napakamalalayong lugar. Yun po. Ayan. Thank you po. Last na lang po Ma'am Mayford, pero before that, i-shout out muna natin yung mga kasamahan natin, yung mga teachers natin sa SDO Tanawan City, Zamboanga del Norte. Ayan. Shout out po sa inyo mga moms and sirs. Ayan. Ang last question po natin ma'am ay, how do we ensure that schools are considered in the planning of barangay, especially in terms of DRRM initiatives? Doon sa national level po, pag tinignan yung National Disaster Risk Reduction Management Council, nakaupo po talaga ang DepEd doon. Sa national level, no. Ang CDP po ay nakaupo rin kami as
member na CSO sa mga community-based organization. Kaya ko po sinasabi, yun ay nasa batas. At yan po ay national, pababa hanggang sa local. So kung sa barangay po, ini-encourage po talaga or dapat po pwede nyo pong sabihin ng mga taga-schools natin doon sa barangay na pagka po nag-meeting ang BDRRMC o Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee or ang Barangay Development Council, invite nyo po ang school, si principal o kung sino mang DRR person na naka-assign, invite po doon, makaupo doon para doon makakausap ng strategize. At ang isa pa po dito, mas maigi nga po kung hindi lang yung DRRM officer ng school, kung pwede rin po, kung if ever possible, yung president ng student government. Kung walang klase or kung ano man na meron pa, siyempre may papayag ng parents, lahat ng mga protocols sinusunod ay mas okay po. Kasi ibig sabihin nun, mas mayroong talagang straight from the mouth of the persons na pinaglilingkuran natin. Ayan po. Ayan. That's very... may nakita kasi ako dito ang tanong doon sa marami pong mga DepEd orders, but I think sa DepEd na po ang magkukwento nun na nag-i-encourage nitong kwentuhan na ito. Pero basically, kung pag-general na pagtingin, ang ating paring basihan ng batas is Republic Act 10121 at yung pong Republic Act 10821, yung pong sa protection ng children na pang DRR. Ito po yung mga batas na pang DRR. At pang DepEd memo naman po ay sa inyo po yan. Napakarami po niya na nagsusupport nito. Yan po. Salamat po. Correct. That's good, ma'am. Maraming salamat. Napaka-informative ng mga shinare na maliwanag, mga discussions ni Ma'am Mayfort. But before that, ma'am, before namin kayo pakawalan, we would like to award you a certificate of participation muna. Sige. So let me read the citation for the Certificate of Appreciation. The Department of Education Disaster Risk Reduction and Management Service awards this Certificate of Appreciation to Mayforth D. Luneta for being the resource speaker in the webinar entitled Young Leaders Taking Up Space in Disaster Preparedness during the online National Disaster Resilience Month celebration held on 30th of July 2021. Given this 30th day of July 2021 at the Department of Education, DepEd Complex, Meralco Avenue, Pasig City. Signed, Runilda Arco, Director for Disaster Risk Reduction and Management Service, DRRMS. Ma'am, maraming salamat po sa inyong time. That was a very fruitful and interactive exchange of information. Thank you very much for your participation and for those who raised their queries via Zoom and Facebook page. Ayan. In the interest of time, we cannot answer all your questions. Maraming salamat po, ma'am. We cannot answer all your questions and clarifications, but we'll get back to you as soon as possible to address your concerns. Meantime, let's hear the messages coming from our colleagues in the public sector who are also champions in advancing vulnerable sectors and children's right to participation. The National Anti-Poverty Commission, the Center for the Welfare of Children, and Director Lopez Santos III of the Bureau of Learner Support Services. To our colleagues from the Department of Education, to the representatives from other concerned national government agencies and stakeholders, and to everyone present here today, a pleasant day to all of you. And within the marginalized sector, children and youth are the most vulnerable. Disasters and calamities have disproportionately large impacts to their physical and mental health, nutritional needs, access to education, economic opportunities, exposure to violence, as well as many other limiting side effects. These concerning factors contribute to the rise in poverty rates in our country, and as part of the poverty reduction arm of the government, we at the National Anti-Poverty Commission remain committed and passionate in contributing to enhance the preparedness of our country
against these unpleasant catastrophes. We believe that education is the first step in achieving a successful disaster-resilient country. We believe that those exposed to hazards must be made aware of the risks they face and must be equipped with the right information on how to handle dangerous situations, especially for the welfare of our Filipino children. Education and poverty eradication go hand in hand, and as the future leaders of our nation, we need to help the youth build a deeper understanding on disaster risk reduction and preparedness, since the knowledge that they would acquire in their early years will serve as the foundation of the change that our country needs. With this, I would like to thank you all for participating in our National Disaster Resilience Month celebration, and may we always be prepared and ready for whatever challenges that we may face as a community and as a country. Let us all remain passionate in addressing the needs of those who are in the vulnerable sectors of our society, and let us always keep in mind that our decisions and initiatives right now will make a great impact on the future of the Filipino children. I also hope that we will all continue to work together in educating and empowering young minds, as it will significantly contribute in our efforts on becoming a disaster-resilient nation. Stay safe, God bless the Philippines, at mabuhay po tayong lahat. Here in the Philippines, disasters such as earthquakes and typhoons can happen anytime and anywhere. And children, together with their families, are the most vulnerable sector when they are left uninformed and unprepared. If adult figures in their lives are unprepared, they are left physically and emotionally vulnerable when disaster strikes. We at the Council for the Welfare of Children, or CWC, advocates for the participation and protection of children before, during, and after any disaster. CWC believes that child participation in disaster risk reduction and management is crucial in creating a society equipped with knowledge in disaster preparedness. Through child participation in disaster risk reduction and management, our children and youth can also be equipped to be effective communicators who will advocate and promote family preparedness towards community resilience. We want to encourage our children and youth to be creative, knowledgeable, and responsible individuals and become better advocates for social change. Disaster preparedness saves lives, reduce risk, and increase physical and psychological resiliency. Together, we can help children and families prepare and equip them with the right information that they need to stay safe and alert at all times. Sa panahon ng sakuna, ating tandaan, ligtas at lamang ang may alam. Hangad namin ang inyong kaligtasan at inaasahan namin ang inyong patuloy na kahandaan sa anumang pagkakataon. Makabatang araw po sa inyong lahat. Nagpupugay ang Bureau of Learner Support Services sa mga frontliners ng Disaster Reduction Management sa buong bansa. Sila ang ating mga bayani sa panahon ng anumang sakuna at emergency situations. Sa DepEd, sila ang ating mga kasama sa Disaster Risk Reduction Management Service, Disaster Risk Reduction Management Teams, o mga miyembro ng Quick Response and recovery teams sa central office, regional offices,
division offices at mga paaralan. Sila ang mga mabilis na nakikipag-ugnayan sa mga pamahalaang lokal, mga ahensya ng pamahalaan, mga organisasyon at pribadong sektor para sa paghahanda, proteksyon, rehabilitasyon at pagbangon. Sa ating sama-samang pamamahala at kahandaan, may sapat na kaalaman at pagtutulungan. Ang sakuna at pandemya ay kaya nating lagpasan. Manatili po tayong malusog at malakas para sa serbisyo sa mga kabataan at sa ating bayan. Tulong-tulong po tayo. Laging handa, laging alerto para ligtas ang lahat ng Pilipino. Maraming pong salamat. Thank you very much, colleagues, for your messages of support and encouragement for all our aspiring young leaders. May you continue to harness the meaningful participation of children and youth in governance, especially on issues regarding DRRM, climate change, and peace education. Now, let's come to the next topic that covers the importance of child and youth participation in DRRM and their role in nation building. This session will be given to us by Children's Rights Advocate and the Program Manager for Education Safe from Disasters Project. This project, in partnership with the Department of Education, encourages children's participation in school DRRM through child-centered social accountability. Let us all welcome our second speaker from Save the Children Philippines, Mr. Marlon Matugina. Yan. So magandang hapon po sa ating lahat. And again, we would like to thank the Department of Education for inviting us for this very exciting activity. And kanina, marami na tayo masyadong natutunan sa discussion ni Ma'am Mayford. So sa aming topic for this afternoon, so medyo palaliman po natin yung child and youth participation and ano yung mga possible examples nito sa ating school and community DRRM. So just to guide us siguro with this very limited time that we have, ang structure ng ating session will focus on the following. We'll discuss and explain about the concept of child rights before, during, and after disasters. We will also learn about the basic requirements of meaningful children's participation. Magdidiscussin tayo ng ibang mga examples ng child participation sa school and community DRM. And share also some of the barriers and recommendations to strengthen child and youth participation. So again, as child rights advocate, alam ko lahat tayo sa DepEd and even our learners here, our student leaders who are here, lahat ay mga child rights advocate. So let's start first discussing about children's rights. Alam ko this is not the first time for us to hear this one, but kung naaalala po natin, meron po tayong 4 na broad categories of children's right. Pwede po bang pasulat sa chat box or doon sa ating Facebook? Ano yun sa mga nakakaalala? We have 4 broad categories of children's rights. We have survival, we have development, we have protection, and then the 4th one is participation. So yan yung topic natin ngayon. Kasi ito po yung usual na hindi masyado natin natututukan doon sa mga broad categories of children's rights. And before we dive to that children's participation or participation right, we can also discuss first ano ba yung mga karapatan ng mga bata. Kasi ngayon ay National Disaster Resilience Month. Ano yung mga karapatan ng mga bata before, during, and after disaster? So ito po, before the disaster, tayo po as learners, as youth leaders, as children, kayo ay may karapatan na malaman ano yung mga risks na posibleng makaapekto sa iyo at sa iyong pamilya. You have the right to be warned. Meron kang karapatan to be involved. Part na ito ng participation, to be involved when preparing for emergencies or disasters. Meron kang karapatan to be counted
and make sure that ang iyong mga pangailangan ay makonsider doon sa planning pa lang ng communities, no, na posibleng maapektuhan ng hazards. So doon pa lang sa mga preposition items, dapat nako-consider na ano yung mga pangangailangan ng mga bata. Meron kang karapatan to learn ano ang pwede mong gawin, no, ng community, ng pamilya mo, to reduce dangers and to increase our ability or your ability to recover quickly. So ito naman yung mga karapatan during disasters, no? You have the right to stay with your family, relatives, or caregivers and not be separated from them. You have the right to information na posibleng makasave, no, sa iyong buhay, no? You have the right to continue learning and playing in the evacuation center. You have the right to ask questions, no, and share your ideas with other people in charge. And you have the right to have safe water, food, clothes, beddings, medicines doon sa ating mga evacuation centers. So ito yung mga kailangan nating tandaan, especially sa ating mga learners na nandito. During disasters, meron kayong mga karapatan, no? Paano kung natapos na, no, yung disaster, after the disaster? You have the right to share your feelings and emotions para at least ma-providean kayo ng needed support ninyo, no? Meron kayong karapatan to continue education and learn from a safe environment. And you have the right to return to your usual daily routines. And gusto kong i-highlight ito kasi ito ay na-discussion kanina, no, doon sa before the disaster. You have the right to participate, no? Meron kayong karapatan na mag-participate in preparing for future emergencies such as emergency drills and in disaster risk reduction and management planning. So doon sa tatlong scenario, no, before, during, and after, actually na-highlight na doon, no, yung ano yung mga specific na mga karapatan na medyo link doon sa tinatawag natin na participation or child participation. So what is child participation, no? Para at least mas maintindihan natin ano ba talaga yung child participation, no? Ito ba yung pagpapatawag ng mga bata sa ating meetings, pinapaupo natin sila? Kailangan ba na meron silang parte sa mga programs or activities natin sa mga schools, sa ating mga paaralan, no? So ano ba yung tinatawag natin na child participation? So meron kami dito parang very top line example lang, no, or ng definition from Article 12 ng UNCRC or yung United Nations Conventions on the Rights of the Child. So dito po sa box, ito yung nakasaad doon, no? So medyo basahin ko lang siguro para at least mas ma-internalize natin, no? So state parties shall assure to the child who is capable of forming his or her own views the right to express those views freely. In all matters affecting the child, the views of the child being given due weight in accordance with the age and maturity of the child. So medyo himay-himayin natin, no? Especially sa ating mga learners and also sa ating mga teachers or DepEd personnel and even duty bearers na nandito para mas maintindihan natin. So nakasulat sa una ay state parties shall assure to the child. Ibig sabihin yun, no, ito ay isang state obligation, no? Who is capable of forming his or her own views. So ibig sabihin nito walang age limit, no? According to age and maturity, no? The right to express those views freely. Kailangan na may safe space to express an opinion. So yan yung medyo ating interpretation, no, for that one. In all matters affecting the child. So dapat relevant ito, no, sa needs, pangangailangan, or sa konteksto, no, ng ating mga bata, no? In all matters affecting the child, the views of the child being given due weight, ibig sabihin ito ay pinapakinggan, no? Binibigyang importansya kasi, no, binibigyan ng weight, no, yung kanilang inputs and views, no? In accordance with the age and maturity of the child. So ibig sabihin ito ay nakabase, no, doon sa evolving capacity ng ating mga bata. So ibig sabihin po yung kanilang participation ay hindi naman necessary na kung ano yung sa tingin natin na magandang participation.
but it is dependent doon sa kanilang evolving capacity. No? Depende sa kanilang edad, development stage, konteksto, at iba pang aspeto. Okay? So siguro in another lens, ito yung pwede rin nating tingnan na definition. No? So pwede nating i-highlight or pwede nating i-focus yung naka-yellow. No? So it is an informed and willing involvement of all children, no? Including the most marginalized and those different ages and abilities, giving them an opportunity to express, no? Na ma-express na nila ang kanilang views and influence decision making in any matter concerning them. So hindi lang sapat, no, doon sa pag-express ng kanilang saloobin. Hindi lang doon natatapos sa pag-share nila ng kanilang inputs, but also to influence, no, yung decision making, yung mga programa, no, yung mga interventions na pwedeng ma-provide sa kanila, either directly or indirectly, in accordance with their age and maturity. So dapat age appropriate po ito. So it is a way of working and then essential principle, no, that cut across all programs, projects, and takes place in all arenas. No? Ang child participation ay nagte-take place, no, sa lahat ng konteksto. Sa bahay, no, sa eskwelahan, sa komunidad, sa government, no, even doon sa local and even at the international, even in international levels. So ano ba yung ways for us, no, to engage children and youth meaningfully? So alam kong nakaka-relate ang ating mga DepEd personnel dito kasi some of these are actually ginagawa na natin. No? And to all our learners na andito, pwede niyo ring makita at ma-situate saang way ba kayo na engage, no, meaningfully ang ating mga partners. So meron tayong tatlo dito. No? Yung una is consultative, pangalawa ay collaborative, and then pangatlo ay child-led. No? Doon sa consultative, mas malaki pa yung role ng adults. No? Sila yung nagsisik ng inputs ng mga bata, sila yung nagde-design ng proseso, sila yung nagsiset ng agenda, and they are responsible or they ensure na kung ano man yung inputs, no, na nakuha nila from children ay kanilang nadadala or taken forward in terms of actions, policies, advocacies, and all. So again, dito sa consultative, medyo malaki yung role ng adult kaysa doon sa bata. Okay? Dito naman sa pangalawa, ito yung collaborative. No? Equal yung partnership between adults and children. No? Yung proseso ay co-designed nilang dalawa. And they agree ways of working. So ito yung may mga diskusyon, no, nakakailanganin kasi dapat equal or dapat talagang nag-merge, no, in terms of setting the agenda, in terms of designing the process, and even the ways of working ng both adults and children. Yung pangatlo naman dito is yung child-led. Dito naman, medyo mataas yung role na ginagampanan ng mga bata. Malaki yung portion nila doon sa usapin. No? Sila yung nagsiset ng agenda, sila yung nag-initiate na activities and advocate mismo. Sila yung nag-advocate for themselves. At malaki yung role ng adults dito in ensuring, no, na nag-guide sila and merong enabling environment kung saan safe sila to participate. No? So again, iba-ibang levels ng children's participation, iba-ibang percentage or role ng adults and children or youth sa ganitong engagement. But the question is, ano ba yung dapat? No? Ano ba yung mas okay, no? na participation mode? To be honest or to answer that one, actually lahat naman sila ay okay. No? Nagdedepende po yung approach doon sa capacity or doon sa konteksto kung saan kayo or even doon sa gusto ng mga bata. So not necessarily dapat i-target natin na based sa hierarchy, mas okay yung child-led. No? Kasi, yun nga, it depends on the capacity, it depends on the context, at depende ito, no, sa gusto ng mga bata. So yung tanong, no, kung meron tayong ways to engage them, no,
paano natin may ensure na yung children's participation ay meaningful, no? How do we ensure that the participation that they have is meaningful? No, hindi lang doon sa tokenism na side, hindi lang doon na pinapaupo yung mga bata at pinapa-share, or very limited yung kanilang engagement, no? So meron po tayo ditong 9 basic requirements of meaningful children's participation na pwede po nating tingnan, no? Sa mga learners natin na andito, meron ring isang word or isang phrase na pwede niyong i-assess, no, kung nasusunod ba ito. And for us, we can also check if saan dito ang kailangan nating i-strengthen, especially sa ating mga schools, duty bearers na andito ngayon. So una, na kailangan ay dapat children are informed, or it is informed and transparent, no? So sa mga bata or learners, sa mga youth, dapat informed ako, no? Informed tayo. Ano ba yung dapat ma-inform sa kanila, no? Inform sila sa purpose, why they participate, inform sila sa ano yung mga basic, no? Sino yung kasama nila, saan sila pwedeng mag-share, no? And all. So very basic information. They should be informed and it should be transparent. Second, it should be voluntary. Ibig sabihin, pumapayag ako, no? Pumapayag yung mga bata to participate. And in some cases, na nag-uumpisa na yung kanilang participation, doon siguro sa middle or doon sa patapos na yung kanilang pag-participate, no? In various events or kung ano man yun na programa, they can always say na stop, or I need to, okay na po akong umalis, no? Dapat din natin yung i-consider, no? So voluntarily, and if they say na okay na sila, ayaw nilang mag-share, then we need to respect that one. So that also brings us to the third one, which is it should be respectful, no? Kung sa mga bata, dapat nire-respeto ako, or bawal yung judgmental, no? Respectful, kasi alam naman natin na iba-iba yung capacity, iba-iba yung level of participation ng mga bata. Iba-iba yung context, iba-iba yung kultura na ginagalawan nila. So we need to ensure that in arenas or in activities where they participate, dapat nire-respeto natin yan. And also sa mga learners natin and youth leaders na andito na ngayon, this is also a reminder that we also need to respect, no, other children and youth, especially doon sa arena na nagpa-participate tayo. Okay, pang-apat, it should be relevant, no? It's about me, no? It should be relevant based doon sa inyong gusto, doon sa inyong needs, no? Doon sa inyong gustong mapalitaw. But that's also the added value of adults, kasi tayo rin yung nag-guide sa kanila, no? Kasi hindi naman lahat ay pwede nating ma-support, no, or ma-process with them, but it's just to ensure that whatever they do doon sa participation ay it should be relevant, no, to them. Panglima, it should be child-friendly, no? Ano ibig sabihin nito, no? Dapat yung mga proseso na gagawin, yung mga materials na isi-share with them ay child-friendly, or makakapagsabi ng mga bata ay child-friendly to, no? So it also requires a lot of preparation, especially sa ating mga adults, no? To ensure na yung ating process, yung ating mga gagamiting materials for them to participate in DRRM activities ay child-friendly. Pang-anim ay inclusive, no? So kasali ako, no? Kasali, dapat lahat kasali, no? So i-avoid natin yung discrimination or avoid existing patterns of discrimination. We encourage opportunities for marginalized children to participate, no? Yung mga mahiyain, no? Hindi lang dapat doon sa mga nagtatap sa klase yung ating palaging tinatap, no, to join, but also give opportunities, no, doon sa mga marginalized children, no? And it should also be culturally sensitive. So yun yung ating titingnan, no, in terms of being inclusive. Ito yung pangpito, which is supported by training. So ang nakasulat dito, train sina ate at kuya, no? Kasi isa sa kailangan lang nating ma-consider in terms of children's participation ay dapat meron ring adult support group, no? Sa mga schools, yan ba ay mga teachers? Yan ba yung ating mga PTA representatives?
Yan ba yung mga youth na within the community na pwedeng tumulong sa kanila? No, doon sa mga shinare kanina ni Ma'am Mayfort, no, doon sa mga activities na pwedeng mag-lead, no, sa ating mga children. No? So malaking component po yung supported ng trainings sina ate at kuya, yung mga adults that is supporting them for them to participate. And then the eighth one is safe and sensitive to risk. So dapat safe po ako. No? Ensure po natin na for them to participate, dapat na consider natin ano yung mga possible risks, no, na pwedeng ma-experience ng ating mga bata, no, or youth for that one. So dapat in place yung ating mga protection mechanism. At saka isa rin dito na nakakatulong ay dapat inform rin yung mga families and communities, no? And capacitate din sila para mas maintindihan nila yung value of participation. No? Medyo kailangan lang rin nating tingnan na iba yung konteksto natin ngayon, especially pandemic, kasi most of children's participation ngayon ay online kasi nga, di ba? Medyo, in some areas, or majority ay bawal talagang lumabas. So we need to ensure na yung risk in using equipments or gadgets or the online sexual exploitation and other risks ay atin ring makonsider, no, while planning for children's participation. And then the last one is being accountable, no, may follow-up. No, yung children's participation, yung kanilang pakikipag sali, no, sa ating mga diskusyon ay hindi lang one-time sitting, no, hindi lang isang activity. No, so ito yung medyo paliliman ko, dapat informed yung mga bata paano or how their views have been interpreted and used and how their participation has influenced any outcomes. So dapat i-share natin sa kanila, no, paano nakatulong yung kanilang inputs doon sa ating mga advocacy activities, no, or doon sa ating mga engagement, no, with other duty bearers. We also need to provide opportunity for children to participate in follow-up processes or activities. No? So ito yung mga example dito, especially doon sa last, no, requirement, dapat meron tayong mga child-friendly materials or versions ng mga outputs, either reports man yan or publication, update sa proseso ng advocacy kung saan sila involved, and other consultations, no, to validate yung kanilang mga inputs and outputs doon sa mga activities na kinalahukan nila. Okay? So yun po yung ating 9 basic requirements, no, of meaningful children's participation. So I guess it's a very good opportunity for us to reflect ano ba yung medyo strength, no, especially from us, no, sa school, sa barangay, sa duty bearers. Ano yung medyo strength natin, ano yung mga kailangan rin nating tutukan, no? Okay, so sa next part, siguro isi-share lang namin, no, yung ating mga partnership engagement, no, with DepEd and other stakeholders doon sa mga child and youth participation programs and activities natin in school and in community DRM. So isa sa una nating isi-share is yung ating Batang Empowered and Resilient Team, o tinatawag natin na BERT. Actually, ito ay support rin doon sa ating school watching team, no? Kung saan, aside doon sa kanilang pag-conduct ng risk assessment, which is supportive doon sa ating DO23 series of 2015, ay na-witness po natin na actually yung mga batang to ay pwede palang mag-conduct ng peer-to-peer, no, training with other children, mag-conduct ng mga advocacy activities, and all. So, kindly please share the video po about it. Children are one of the most vulnerable when natural calamities and disasters strike. On November 8, 2013, Typhoon Haiyan, known as Super Typhoon Yolanda in the Philippines, rampaged entire regions as it made 6 landfalls while crossing over the central Philippine Islands. As I can still remember, I was at my lola's house at Estancia when Typhoon Yolanda struck.
I was so innocent at that time. At first, I'm laughing seeing some object like GI sheets and other objects flying. But when rain becomes more heavier and strong winds struck the house, I was so very nervous and afraid because I thought that the house were totally destroyed and don't know what to do that time. The impacts of Typhoon Haiyan on children are still felt today. Nakita ko sa mga itsura sa akong mga upod, sa mga kapwa ko survivor, ang kulba, ang panic, bisan pa sa akong pamilya. In the Philippines and around the world, we give children a healthy start in life, the opportunity to learn, and protection from harm. We do whatever it takes for children every day and in time of crisis, transforming their lives, the future we share. Dapat may emergency hotlines para sa tiyon sa kalamidad may ara kita sing tawgan. Dapat may strong building, may sanitaires, dapat may school canteen, dapat may watchman o kontanod. Ang safe school dapat may gulayan sa paaralan para maging healthy ang mga bata. Putting children at the center of our DRR programming enables them to actively participate in decision-making and building a culture of safety that will protect children for generations to come. With the support of Prudence Foundation, Mga bata nga kinahanglan naton Batang Empowered and Resilient Team or BERT was organized in 10 schools in the municipalities of Balasan, San Dionisio, and Carles during the first phase of implementation between 2014 and 2016. So local empowerment through access and participation, project build on the success of previous projects, rebuilding children's lives in the Philippines way back 2014, in contributing towards child-centered disaster risk reduction and education programming. As Batang Empowered and Resilient Team, we do different activities like doing rollout, conduct hazard mapping, and facilitate in the DRR-related activities. Dapat sa isa ka eskulahan may ara nga isa ka birth para magtudlo sa ilang nga si kapariyo nga bata kung ano ang ilang nga himuon kung may mag-abot ng kalamidad. Kag nabalaan ko man nga dapat may ara nga school disaster risk reduction and management team para nga magsubaybay sa mga tawo kung ano ang ilang nga himuon. Naging safe na ang amon nga school kag komunidad kag na-identify na namon ang mga hazard na pahagan-hagan ang mga ini sa amon nga lugar. Through DRR and resilience facilitation skills training sessions, we were able to build the capacity of lead school pupils and ensure children's participation in project activities. Called BERT facilitators, lead children were trained as peer facilitators and champions of DRR. Batang Empowered and Resilient Team peer-to-peer DRR training approach na kilala ng Division of Iloilo as one of the project best practices dahil nakita nila how effective yung participation ng mga bata in advocating and improving DRR implementation in school. Thus, they adopted it as integral part of the school watching team and ensure its replication not only in our target schools in Northern Iloilo, but also in all schools, both elementary and secondary schools. We have this project now, the combination of school watching team and Batang Empowered and Resilient Team, also known as SWT BERT. It was started in 10 schools, and we are glad that Save the Children were able to help us organize the BERT in these 10 schools. BERT project, in partnership with the Department of Education, aimed to help rebuild children's lives in the Yolanda-stricken areas, make them disaster risk reduction ready, and to capacitate and mainstream disaster risk reduction management in the education policy of the Department of Education and planning processes of the barangay local government units. Okay, no? So yun po yung example, no? Doon sa ating Batang Empowered and Resilient Team, which started during Yolanda, and actually based doon sa video ay inadopt na rin ng Division of Iloilo and other divisions within Region 6. We also would like to share that this BERT or yung ating partnership for school watching team
ay na-introduce na rin no, doon sa Mindanao, which is considering rin no, yung risks, other human-induced risks doon, no? Especially doon sa areas ng Region 12. Because of the pandemic, yun nga, medyo may limitation lang kasi nga hindi naman natin sila pwedeng mobilize or hindi sila nakaka-conduct ng activities ngayon within schools or within communities, but they remain very, tawag nito, very creative. No? Some of them are leading virtual outs, no, virtually. No? So ito po yung nangyari sa Region 3 na nilid ng Shine Club, regional level na rollout, no? In some of the selected schools. Wherein sila po yung gumawa ng mga materials at sila rin yung nag-lead, no? Doon sa awareness raising activities for this one. So yan po yung example natin for the Batang Empowered and Resilient Team or yung ating school watching team. No? Yung pangalawa rin po, based doon sa sinabi rin ni Ma'am Mayport, is yung sa ating Children's Emergency Relief and Protection Act. So ito po ay naisabatas together also or with the inputs ng ating mga bata, especially doon sa naka-experience ng Yolanda. Sila po yung nag-conduct ng mga activities, consultations, at gumawa ng mga inputs, no, para ma-consider dito sa batas na to. Gusto ko lang i-highlight itong I kasi ito yung mga salient features ng batas. Itong I po kasi is itong increase child involvement and participation in DRR planning and post-disaster needs assessment. So this requires, no, or ito po ay nag-iengganyo sa ating mga duty bearers, sa ating mga local government units, sa ating mga schools, sa ating mga barangay to increase, no, the involvement ng mga bata sa mga DRRM processes and post-disaster needs assessment. Also, just to share with you, kasi nga, di ba, considering pandemic, may mga limitations talaga sa kanila. So, may mga ibang teams rin tayo, especially ito yung sa aming Building Urban Resilience Against Shocks and Threats of Resettlement na project, kung saan yung children's group na to, no, in Pasay developed an infomercial video regarding sa mga minimum health protocols that was uploaded in their own Facebook page last year. So ito yung kakasimula pa lang yung lockdown, medyo marami pang mga tanong yung mga bata. And itong children's group na to ay gustong tumulong, no, mas ma-explain sa kanilang kapwa bata kung ano yung pwedeng gawin with COVID-19. So ito po yung example for that. And as also shared with Ms. Mayfort kanina, no, engagement doon sa mga DRRM planning activities and also the monitoring. No? Kasi pwede rin silang mag-monitor, no, kung na-implement ba yung kanilang mga suggestions, yung kanilang mga requests. So ito po ay sample lamang ng ibang scorecards and monitoring tools developed by children. So this one is also an example doon sa pag-advocate for DRM and climate change action ng ating mga bata, no? Either to social media, either to videos, and also maraming pwedeng gawin, no, yung ating mga learners for them to really participate. So just siguro sa last part, gusto ko lang i-share to. Si Save the Children kasi ay nag-conduct ng study sa mga nakaraang taon at natapos last 2020 together with our CSO partners and other stakeholders. And ito yung mga barriers na na-identify ng mga bata, no, for them to really meaningfully participate. Sabi nila, some of the adults ay hindi sila tinitake seriously, no? Ang iba sa kanila ay natatakot, no, na mag-contradict doon sa mga opinion ng adults. Some of the processes and language might not be child-friendly. Yung iba naman ay nagsasabi na there is a lack of budget support for child participation activities, no? A lack of transparency in plans, programs, and budget, and then lack of local officials' political will, no, to engage children. So ito yung mga na-identify ng ating mga bata, no, for them to really participate, no, meaningfully. Hindi lang sa usaping DRM but in general. These are also some of the recommendations na pwede nating tingnan, especially po sa ating mga duty bearers, barangay officials, other stakeholders na nandito. No? For DepEd, to engage learners in school governance,
either through SSG or school watching team natin kung DRR, no? Initiate conversations with parents, families, and communities about learners' issues and concerns. And gusto ko rin i-re-echo yung sinabi kanina ni Ma'am Mayfort, no? Yung how to really strengthen yung partnership with the barangay. No? Yung isang entry point natin dito is yung BCPC, yung BDRRMC, kung saan may sectoral representative, no, na pwedeng naumupo from DepEd or from the school and also from children. No? For the local government unit, establish linkage and collaborative mechanism with schools. So iniinganyo rin natin yung ating local government unit to strengthen yung partnership and collaboration, no, with schools. And then last is for local and national governments, recognize children as competent actors of society. So I guess ito yung pinakauna for us to really ensure na makaka-participate sila by really recognizing them as competent actors of society. And with proper guidance and support from adults and from us, talagang makaka-provide sila ng very helpful inputs that can also benefit them in the long run. And to all stakeholders, converge capacity building programs for children. So ito yung reference na baka gusto po ninyong mas mabasa pa or mga gusto pa ninyong matuto regarding child participation, we can share this one. And doon po nagtatapos ang aming presentation. Maraming salamat. Ayan, thank you very much, Sir Marlon, for that inspiring presentation. We'll look forward to more years of partnership with Save the Children to fulfill our mission of protecting children's rights while opening more avenues for a safe and open environment. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan namin ang ating mga kasamahan, no, ating mga online viewers na gamitin natin yung ating chat box sa ating Facebook and comment section sa ating Facebook or chat box dito po sa ating Zoom para ipaabot ng ating mga katanungan kay Sir Marlon. Sige po. Alright. Sige. Sir Marlon, meron ditong katanungan mula sa Anonymous. Alright. From from galing po to sa Zoom participant po natin. Ang sabi niya, what is the boundaries of child participation in disaster? Yes. Actually, magandang tanong yan kasi yan din yung nasa diskusyon before with other stakeholders also. So, I guess magandang tingnan natin na in preparedness side, actually malaki talaga yung pwedeng ma-participate ng mga bata, like providing input sa mga plans, and also doon mismo sa mga capacity building such as earthquake drills and all. But for Save the Children, medyo hindi natin masyadong ini-encourage na sila yung magre-respond. Kasi gusto natin na sila yung nire-respond. Siguro yun yung pwede nating matingnan, though we respect other inputs also. But for us, we value providing or capacitating them and let them participate in the preparedness side. But doon po sa response ay siguro tingnan lang po kung ano yung safe sa mga bata. And siguro isang keyword dyan is to really know, yung sabi ko nga kanina, ang isang consideration for them to participate is for us to know ano ba yung capacity nila, ano ba yung age appropriateness ng mga interventions for them, no? And ano yung komportable sila to participate. So wala po kasing very important checkbox because this should be consulted with them and also with other stakeholders within the community. So yun. Ayan, maraming salamat Sir Marlon. Meron pa pong isang katanungan mula po ito sa kay Mr. Josephine Persegas. Isa po siyang school DRRM coordinator. Mula naman siya sa Manat National High School. Ang tanong po ni Sir ay, what is the role of the children and youth since we are in the academic sector? Ano po, again, sorry, yung sa last part, Sir Jam. Ano daw po yung role ng mga ating mga kabataan since sila po ay nasa academic sector? Actually, isa rin sa shinare ko kanina, actually doon mismo sa governance process, pwede po nating tingnan
ano yung mga pwedeng pasukan ng mga bata to participate, no, based po doon sa kanilang mga identified needs, no. So for example po sa academic sector, kung kayo po ay nasa paaralan, no, pwede po ninyong tingnan, no, doon sa ating school governance system, no, doon ba sa planning natin sa SIP, doon ba sa proseso natin sa DRRM, doon ba sa ating child protection mechanism, no? Ano yung mga pwedeng engagement, no, ng mga bata. So it would be good to have, kung kanina sabi ni Ma'am Mayford, magandang ma-highlight natin yung assessment. Either risk assessment man yan siya or capacity assessment na pwede nating makonsider at tingnan, no? Kung paano or kung saan sila pwedeng makakaparticipate. So hopefully nasagot ko po yun. Ayan, hopefully nasagot po. Feeling ko naman, sir, nasagot naman. Meron pa po, sir, na isang katanungan mula sa ating participant dito po sa Zoom. Ang sabi niya po, how do we ensure that we maximize child participation and engagement in DRRM initiatives within the new normal situation we are in, especially those who are marginalized and vulnerable learners? Yes, actually yan yung, kung titingnan natin kanina doon sa 9 basic requirement, no? In the new normal, ang kailangan nating isaalang-alang is una yung inclusiveness, especially kung paano natin ma-ensure na yung may mga learners tayo or mga bata na may limitations in terms of the access of internet or in the access of technology for them to participate. Ano yung mga possible options, no, na pwede nating gawin for that one? It might include engaging youth within the community na pwedeng kumuha ng kanilang mga inputs or pwedeng through SMS kung hindi smartphone yung gamit nila. So there are innovative ways na pwede nating tingnan for that one. Second siguro, ang mga kailangan nating isaalang-alang in the new normal is yung kanilang safety. Kasi nga, iba yung konteksto ngayon. Noon kasi ay usually pinapupunta natin sila sa isang lugar, sini-safeguard natin sila, sine-check natin yung venue na safe, yung pagkain na hindi sila ma-food poison. Pero ngayon, masyadong maraming access sa internet na hindi natin gusto sa mga bata. So maybe we need to strengthen yung mechanisms for them to participate online. Ano ba yung pwede nating gawin to really safeguard them to other risk within that limitation. So siguro yun yung mga other innovative ways. Alam kong marami pang very unique ways na pwedeng gawin, depende sa konteksto. Correct. Yes. Maraming salamat, Sir Marlon. We hope po yung nagtanong po sa ating Zoom na participant ay nasagot po ang inyong katanungan. Maraming salamat. Sir Marlon, meron dito may isang comment daw po dito sa sa ating mga online viewers. Ito po ang sabi niya. Napakahusay po ng pagpapaliwanag. Habang ini-explain, I am thinking to adapt it sa discussion sa subject ko sa Earth and Life Science on the topic natural disaster, especially in planning before, during, and after the disaster. Napakagandang reflection, ano po? Wow, nakakataba naman ng puso. Yes, and ma'am, it would be good also to highlight the rights before, during, and after disaster. Correct. Ayan po. Magandang reflection po yan dahil actually talagang ini-encourage ng Department of Education yung talagang i-strengthen natin yung integration ng usapin ng DRR, climate change, peace education sa ating curriculum. Ano po? Ayan. Maraming salamat po. And shout out din daw po pala sa ating mga kasamahan mula sa Central Luzon. Yung ating mga learners po dyan, yung ating mga school and division coordinators, kasama yung ating mga regional offices. Ano po, shout out po sa inyo. Sana po ay safe po tayo ngayon na alam naman natin na talagang hinahabagat sila sa ngayon. Ano po? And may mga nagpapa-shout out din po dito sa atin. Ang dami-dami nila nagpapa-shout out. Pero meron po dito from Plaridel Elementary School Division of Manila. Ayan po. Hello po sa mga learners, mga personnel po natin sa Division of Manila and sa division din po ng Leyte. Ayan po. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo. I hope na nasa maayos po kayong kalagayan. Yun lamang po. Maraming salamat, Sir Marlon, sa napaka interactive, napaka fruitful na discussion po ngayong hapong ito. But before po niyan, we would like to present to you
at the same certificate of appreciation. Ayan, let me read also the citation. The Department of Education Disaster Risk Reduction and Management Service awards this certificate of appreciation to Marlon Matugina for being the source speaker in the webinar entitled Young Leaders Taking Up Space in Disaster Preparedness during the online National Disaster Resilience Month celebration held on 30th of July 2021. Given this 30th day of July 2021 at the Department of Education, DepEd Complex, Meralco Avenue, Pasig City. Signed, Ronilda Arco, Director for Disaster Risk Reduction and Management Service. Salamat po. Salamat sa lahat. Muli, nagpapasalamat po kami sa iyo, Sir Marlon, ng Save the Children, at sa lahat ng nag-participate sa ating webinar. We acknowledge the role of children and youth as powerful agents of change and vital partners in national developments through their active participation and contributions in building resilient communities. We are proud to introduce some of our children's rights ambassadors and advocates as they convey their experiences along with child and youth participation. Alexandra Crate Alawan is a member of the Children's Sectoral Council of the National Anti-Poverty Commission since 2015 and a secondary graduate of the University of Immaculate Conception in Davao City. While Zyril Barola, the Philippine Child Advisor during the 30th anniversary of the United Nations Convention of the Rights of the Child held at Geneva, Switzerland, and a proud graduate of Legazpi City Science High School in Albay. Let's all watch this. A pleasant morning to each and everyone. I am Alexandra Kate Alyawan, a council member of National Anti-Poverty Commission, Children Basic Sector. Child participation is one of our selected agendas in the Children Basic Sector. It is also one of the core principles on the Conventions of the Rights of the Child. It indicates that it is important for the adults to recognize the rights of the children, especially child participation. It gives us the freedom to speak our own thoughts, views, and opinions about a certain matter, especially the one that impact us children. It also helps us to engage and participate in important decision-making about our community and take part with the different organizations of our government. As a child rights advocate, my experiences on child participation is an ideal, for it helps me enhance my capability of sharing my unheard thoughts. Examples of the things we do inside my organization and inside National Anti-Poverty Commission Children Basic Sector, it allows us to plan activities on our own together with my fellow child rights advocate, improve and make policies, create and produce materials that would support our agenda, conduct symposiums or public programs and services, and it also allows us to attend formal meetings from different government agencies. During the meeting, most of the members there are adults, but they make sure that they are always open for our recommendations and notions about the agenda of the meeting. The challenges I face as a child rights advocate is the discrimination against us children. They belittle our capabilities and participating in this kind of circumstances because we are just children. But I did not let that cross me. Instead, I use this as a motivation to fight because this is my right to have a voice and be heard. Remember when Dr. Jose Rizal said, "Ang kabataan ang pag-asa ng bayan." Claim that you got the power, we got the power. That is why I encourage my fellow young learners that are watching right now to try participating and see the worth of being a child rights advocate, for it helps us prepare ourselves to the journey where we can help to speak our rights. Uswag kabataan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Zyrel Barola, 18 taong gulang at kagaya ninyo, dumaan din ako sa pagkabata kung saan nagkaroon ako ng isang napakamakabuluhang karanasan bilang isang child representative ng Educo, isang organisasyon na sumusulong at sumusuporta sa karapatan ng mga bata. Sa pagdiriwang po natin ng National Disaster Resilience Month, nais ko rin pong magbahagi ng maikling kwento tungkol sa buhay ko. Bata pa lamang ako ay talagang nahihilig na ako maging updated sa mga bagay-bagay at meron talaga akong urge na makaalam. Pero noon, pakiramdam ko na napakalimitado lamang ng oportunidad na ibinibigay sa amin na makapagsalita dahil akala ko dati bilang mga bata, ang tungkulin lang natin ay umupo, makinig at tahimik na sumunod sa kung ano yung sinasabi sa atin ng mga matatanda. Pero nung nakadalo ako sa isang gawain na pinamumunuan ng mga bata kung saan sila mismo yung nagpa-facilitate at nagkakaroon sila ng malayang talakayan tungkol sa kanilang mga saloobin at opinyon, doon ko nasabi sa sarili ko na pwede naman pala. Pwede naman pala na kami na mismo yung gumanap sa mga trabahong kadalasan ay ginagawa ng mga matatanda at pwede rin naman pala kayong magkaroon ng mga matured na usapan kung saan seryosong mga issue din ang aming mga tatalakayin. Nagustuhan ko yung satisfaction na dulot ng mga activities na yon, kaya naman patuloy din yung pagdalo ko sa iba't ibang gawain mapa local man o national level. Dahil sa mga pagsasanay na ito, nakapagsalita na rin ako sa harap ng mga world leaders mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa puntong iyon, dun ko napagtanto na yung mga experiences ko ang siyang nagpatibay ng pundasyon ko at na-realize ko rin na importante pala na binibigyan natin ng pagkakataon na mapakinggan at isali ang mga bata sa issue at usapin sa lipunan upang nahasabak at nahahasa kung ano man yung potensyal na meron sila. Ang mga bata ang isa sa pinaka-vulnerable na sektor sa ating lipunan dahil wala silang kakayahan na protektahan ang kanilang mga sarili, kaya nararapat lamang na pagtuunan sila ng pansin in terms of getting them involved sa mga kaganapan sa ating komunidad. Napakalaking factor nito sa paghulma ng pagkatao at tubuang pangarap ng isang bata. Hindi naging madali ang karanasan ko bilang isang child leader at child advocate. Maraming pagkukulang at mga pagkakamaling nagawa at marami ring kumestyon sa kakayanan ko. Pero sa tulong ng Educo at sa suporta ng aking mga magulang maging ng aking paaralan, nanatili akong nanindigan para sa bagay na gusto kong gawin, ang pagsulong sa isang makabatang Pilipinas. Pinadama nila sa akin na may impact ang boses ko at valid lahat ng ideya at opinion ko. Kaya sa mga kapwa kabataan ko na may pagnanais na maging involved sa mga usapin at isyong ating kinakaharap, magpatuloy kayo at huwag kayong mangamba. Kasama natin ang kagawaran ng edukasyon, katulong na ang mga government and non-government organizations gaya ng Educo na handang gumabay at mag-provide ng safe place kung saan malaya tayong nakakalahok at nakakapagpahayag ng ating mga saloobin. Yun lamang po at maraming salamat. Ayan, maraming salamat Alex and Zyrel for that empowering words. You are truly an inspiration to our budding young leaders and child rights defenders. Indeed, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. As we move to a close, we shall hear a message coming from one of our education cluster partners, Save the Children Philippines, to be given by their Chief Executive Officer, Attorney Alberto Muyon. Sir? Save the Children works tirelessly to secure children's futures. We work to understand their challenges and listen to the change they want. This enables us to create ways to deliver the future they deserve. One that is healthy, safe, and with access to good quality education. Children face harsh impacts of disaster and emergencies, missing out on school, injury, and worse, death. Disasters such as earthquakes, flooding, typhoons, and the pandemic take a heavy toll on children's lives and well-being, particularly those in deprived and marginalized situations. One of the core principles of children's rights is to be heard on matters that affect them. That is why their participation is very important in the disaster risk reduction and management processes in schools and in communities. The partnership between the Department of Education and Save the Children is long-standing, including the support we provided to establish the Disaster Risk Reduction and Management Service, or DRRMS, office last 2011,
and our co-leadership of the National Education Cluster and Education Resilience Working Group. Recognizing the need to build disaster resilience among the young, we worked with DepEd and Prudence Foundation for the implementation of the Education Safe from Disasters project. This project aims to establish a comprehensive school safety or CSS ecosystem. This automates a management information system to improve disaster management in schools and creates a framework for children's participation in school, DRRM, through child-centered social accountability. Our partnership with DepEd also introduced the Batang Empowered and Resilient Team, or BERT program, that trains children to teach other children about risk reduction and resiliency. The training was first introduced to child survivors of Yolanda to equip them with the right knowledge and skills in disaster preparedness. Since then, more than 3,000 children in the Visayas have become birth facilitators, and the training was also introduced to children in Mindanao and Luzon. Local governments should empower children to protect themselves from hazards as part of a disaster resilience program. At the core of the disaster resilience plans of the government is to ensure child survival and protection from the impact of emergencies. I encourage our children and youth to actively participate in the DRRM programs in your community and schools. You may start within your homes by knowing your rights before, during, and after disasters, preparing your go bags, helping draft your family preparedness plans, educating your siblings and peers, and actively participating in school and community DRRM. Save the Children Philippines believes every child has the right to be heard and be part of drafting measures that affect them, which include disaster resilience plans, programs, and policies. With the right governance, education, and empowerment of children and collaboration, we can ensure child survival and protection from the impact of any emergency. Thank you very much, and we look forward to a longer and more successful partnership. Maraming salamat din po, Attorney Albert, at sa buong organisasyon ng Save the Children. Ipagpapatuloy po natin ang ating adhikaing isulong ang makabuluhang partisipasyon ng mga kabataan sa mga usaping nakakaapekto sa kanilang paglaki at pag-unlad. Naniniwala kami that the best educational experience is having fun while learning. Kung kaya't, kami ay maglulunsad ng ilang proyekto na naglalayong pataasin at kamalayan ng ating mga kabataan sa usaping disaster risk reduction para kayo ay maging isang Ready Kid. Pero teka lang, sino nga ba si Ready Kid? Ikaw. Oo, ikaw na kasama namin ngayon sa selebrasyong ito, ikaw ay si Ready Kid. Kahit nasaan ka mang panig ng bansa ngayon, ikaw ay kasama sa fun learning adventure na ito. Si Ready Kid ay nagmula sa malikhaing imahinasyon ng mag-aaral na si Mark James Geronimo mula sa Rizal High School, National Capital Region. Si Ready Kid ay representasyon ng mga bata mula sa iba't ibang panig ng bansa na handa, may sapat na kaalaman, sa anumang uri ng peligro at sakuna at nakakatulong sa iba. Having said that, we at DepEd DRRMS are happy to introduce to you the adventures of Ready Kid, a disaster preparedness game web app developed in partnership with Save the Children Philippines and Prudence Foundation that aims to engage kids and kids at heart in a fun learning experience. Take an exciting look at what we have in store for you. Here's the sneak peek. Are you ready, kid? Maghanda at alamin anong mga dapat gawin. Dumating man ang sakuna, ikaw ay ready na. The Adventures of Ready Kid. Ready ka na ba kung sakaling lumindol? Ang earthquake o lindol
ay ang biglaang paggalaw ng lupa. Hindi natin alam kung kailan ito darating o kung gaano kahina o kalakas. Kaya madalas maraming napipinsala at maraming ang nasasaktan dahil dito. Dahil walang babala o warning ang pagdating ng mga lindol, mahalagang ready tayo palagi. Paano ba natin paghahandaan ang lindol? Siguraduhin meron tayong go bag! Ilalagay natin dito ang pinakamahalagang bagay para kung sakali may lindol o anumang sakuna, nasa isang bag na lahat ng pinakakailangan nating bitbitin. Anong mga ilalagay sa go bag? Pagkain at tubig na sasapat sa 3 araw, flashlight at mga baterya, mga gamot, hygiene kit at first aid kit, ilang damit, kagamitang pangkomunikasyon at kaligtasan, at mahalagang dokumento katulad ng birth certificate at kopya ng mga IDs. Bukod sa paghahanda ng go bag, mahalagang sumali sa mga earthquake drills sa lugar natin o sa paaralan para matutuhan natin ang mga dapat gawin bago, habang at pagkatapos ng lindol. Katulad ng drop, cover, hold. Pag nariyan na ang pagyanig, paligid parang nanginginig. Huwag mataranta, huwag magpanik. Suriin ang paligid, mag-isip. Kaliwa, kanan, baba, taas. Umiwas sa mga bumabagsak. Proteksyonan ang sarili. Drop, cover, hold. Drop, cover, hold. Drop, lumiko, bumaba, pumunta. Sa hiko, ilalim ng mesa. Cover, tahan ang mga ulo. Maaring gumamit ng unan o libro. Hold, kumapit ng mahigpit hanggang sa huminto ang pagyanig. Tibayan mo ang iyong loob. Drop, cover, hold. Drop, cover, hold. Drop, cover, huwag mataranta. Drop, cover, hold. Drop, cover, hold. Drop, cover, hold. Drop, cover, hold. Hindi natin alam kung kailan darating ang lindol. Kaya dapat, ugaliin natin na maging laging handa upang ikaw ay maging ready kid! Yeah! Lindol? Bagyo? Pagsabog ng bulkan. Iba't ibang sakuna ang napapanood at nararanasan natin. Kaya dapat lagi tayong ready! Sama-sama nating paghandaan ang mga natural disasters at alamin ang mga dapat gawin habang may sakuna at pagkatapos ito. Ako si Ready Kid! Samahan niyo akong maghanda at maging ligtas dito sa Adventures of Ready Kid! Maging laging handa upang ikaw ay maging Ready Kid! Ready na! The Adventures of Ready Kid! How is that, people? Isn't it exciting? Let us know your thoughts by dropping some comments in our Zoom chat box and FB live stream. Sige po. Bantayan po natin kung ano-ano yung mga tingnan natin sa ating FB. Sige, ayan. Ang dami-daming pumupuso sa ating mga online viewers.
Kaya talagang nagustuhan nila. Excited na excited ang ating mga online viewers na mapakinggan at mapanood ang ating webisodes tungkol sa disaster preparedness. And of course, malaro yung ating web app game na The Adventures of Ready Kid. Alright, ayan. So sabi ni Ami Torio, Team Tungkod. Sabi niya, so cute at may pa-heart pang puso. Galing ni Ready Kid. Ayan. So, napaka-excited na tayong lahat, ano? Ayan. So, ngayon po mga kaibigan, sige, ang dami-dami pang nagme-message sa akin. Sige po. So, I know you are very excited para laruin ang ating game app and of course to watch the Edutainment Episodes and learn the concepts of disaster preparedness together with Ready Kid. Tandaan natin na ang disaster risk reduction education ay isang interactive and mutual process between the government, partner organizations, and tayong mga mamamayan patungo sa minimithi nating ligtas at matatag na pamayanan. Kaya lalo nating pagtibayin ang pagtutulungan at partisipasyon ng bawat sektor ng lipunan sa matino at maayos na pamamahala, lalo na ang makabuluhang partisipasyon ng mga kabataan. With this, let us hear from the selected children in Central Luzon as they present their call to action. Let us all watch this. Ako po si Camille M. Noveno. Bilang inyong mga kapwa mag-aaral, kami ay nananawagan sa inyo na lumahok sa iba't ibang uri ng aktibidad na patungkol sa disaster risk reduction and management. Lalong-lalo na sa climate change adaptation and mitigation sa inyong paaralan at sa inyong komunidad. Meron tayong malaking parte sa paghahanda katulad ng pagsali ng earthquake drills at panunood ng DRR, webinars at DepEd TV. Maaari din tayong tumulong sa paglilinis ng kapaligiran, paglilinis at pagsasegregate ng mga basura. Dahil sa panahon ng pandemya, dapat tayong sumunod sa patakaran, magsuot ng face mask, maghugas ng tama, at mag-alkohol upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ito ay mga simpleng aksyon na may malaking epekto sa ating kapaligiran. Tulad nga ng sinabi ng kaibigan kong si Greta, you are never too small to make difference. Ayan, tulad nga ng nabanggit ni Camille, you are never too small to make a change. Kaya naman hinihikayat namin kayo, lalo na kayong mga kabataan na gamitin ang inyong boses at makialam tungo sa makabatang pamamahala. As we end this momentous event, let us all listen to the Director of the Disaster Risk Reduction and Management Service as she gives an inspiring message to keep us engaged in our fight to reduce disaster risks and climate change. Ladies and gentlemen, I give you Director Ronilda Co. Maraming salamat, Jam, at sa lahat po ng ating mga sumali na kiisa sa ating selebrasyon ng ating National Disaster Resilient Month celebration. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ating tema ay may 4 na mahalagang kataga. No? Unahin natin yung pamamahala. Makikita natin sa tinatawag na Sendai Framework for Disaster Risk Reduction, ito po yung global framework. No? Siya ang gumagabay sa lahat ng mga bansa, no? Sa kanilang pag-implement, no? Ng disaster risk reduction, okay? At resilience. Ang sinasabi, meron po siyang sinasabi na 4 priorities for action. Okay? Yung pamamahala or sa Ingles na tinatawag nating governance, no? Dito particular ang disaster risk governance, no? Ito ay nangangahulugan ng pagsasagawa ng mga desisyon at pag-implementa ng mga ito para sa pag-reduce, no? Pagbabawas ng risk na may kaugnayan sa mga natural at human-induced hazards. Okay? So dito, hinahanap natin, no? Sabi sa priority number 2 is strengthening disaster risk governance to manage disaster risk. Dito, tinitignan natin na meron tayong malinaw na vision. Okay?
So malinaw na vision, mga plano, mga competence, mga guidance at coordination, and of course participation para pagtulungan ang ating paghahanda at pati na rin ang pag-ensure ng ating safety and of course our protection in the midst of hazards at kasama na ang nararanasan nating pandemya. Dito makikita natin, no, ano ba ang sumasakop sa usapin ng governance? No? Sumasakop dito ang usapin ng pagiging responsive. Ibig sabihin, dapat ang ating mga tulong, ang ating mga response measures ay timely. No? Adequate po siya at timely. Sa DepEd, ginagawa rin natin yan tuwing may mga salanta, nagbibigay tayo ng mga response interventions na ating tinatawag tulad ng mga temporary learning spaces, ng ating mga learners kits, hygiene kits, emergency school feeding, mga teachers kits. Meron din tayong mga psychosocial, no? Mental health and psychosocial support services, isa sa mga pinaka-strong na ating interventions in the aftermath of a disaster. At syempre po, sa ating recovery, no, and rehabilitation, ang atin namang mga repair and reconstruction at mga replacement ng ating mga non-infrastructure damages. Ito po ay sa pagtutulungan ng iba't ibang opisina sa loob ng DepEd at syempre sa ating mga regional and division offices. Ngayon, tinitignan din natin, no, ang usapin ng, nakita natin, na mahalaga sa usapin ng pamamahala ang ating mga kabataan. No? Ito yung participation, no, empowerment, no, para sa ating mga kabataan. At may iba't ibang levels kanina na pinalawig, no, ng Save the Children, no, ni Marlon tungkol sa participation ng mga bata. Na ang mga bata ay hindi lang sila kinukonsulta, pero sila rin ay may kakayahan na maging kaakbay natin sa pagsasagawa, no, ng ating mga proyekto at kahit ng ating mga plano at pagsusuri ng ating mga kalagayan. And of course, they also have, no, the capacity to lead projects, no, within, of course, their evolving capacities. Okay? Ang usapin ng pamamahala or governance ay tinitignan din ang issue ng inclusion or even equity. No? So dito rin tinitignan natin na ang ating participation sa mga bata at ang ating pagtingin doon sa mga at-risk groups, no, ng mga bata ay kailangan rights-based po siya. Kaya natin tinitignan yung mga karapatan for survival, for development, for participation, and for protection. Okay? Yung ikalawa na mahalagang kataga, no, na lumabas sa ating usapin ngayong araw na to, ngayong hapon na ito, ay yung usapin ng kahandaan. No? Sa Sendai Framework for Disaster Risk Reduction, lumalabas po siya bilang priority 4, enhancing disaster preparedness for effective response and to build back better in recovery, rehabilitation, and reconstruction. Kaya naman, sa ating mga ginagawa, meron tayong mga disaster plans, no, na multi-hazard, mga contingency plans na iba't ibang hazards, no? At kailangan dito ay kailangan natin i-ensure at paigtingin ang partisipasyon ng ating mga estudyante. May mga binanggit kanina si May 4th na sinabi rin niya, di ba? Kahit sa early warning, may kakayahan po ang mga bata dahil sa pag-aaral nila, sa mga science subjects nila at lahat, no? Yung kakayahan na makatulong sa atin, no? Ipamahagi ang kanilang mga kaalaman para sa kaligtasan po ng ating mga komunidad. Now, syempre, meron din tayong tinatawag na kaalaman sa Sendai Framework. Yung number 1 na priority action nito ay yung understanding disaster risk. The understanding of risk, no, yung ating mga kaalaman, ano bang mga hazards, ano bang mga dynamics, o ano ba ang mga characteristics, no, ng iba't ibang hazards ay nakakatulong para sa ating paghahanda. And of course, no, hindi po tayo natututo, no, o inaalam ang mga bagay na ito, no, surrounding or relating hazards and disasters only for ourselves, no, para sa self-help, kundi para maka-extend tayo ng ating mga tulong, no, ng ating kakayahan sa ating mga kasamahan
sa paaralan, sa mga pamilya, sa buong komunidad, at sa buong bansa. Kaya naman, no, ang ating pakikiisa, no, ang ating mga malasakit, pakikiisa, bayanihan, ang mga iba't ibang values na meron tayo, no, ay nagbubunsad, no, ng ating kaligtasan rin, no. Kaya ito ang apat, no, na mahalagang kataga na nakapaloob ngayon sa tema ng ating National Disaster Resilience Month celebration. This, of course, sinasabi namin, no, sa loob ng Disaster Risk Reduction and Management Service ng Department of Education na ito yung mga kailangan paigtingin. Sa kasalukuyan po, sa totoo lang, andito kami, no, ng aking team nagsama-sama para aralin, no, in the next years to come, in the next months and years to come, paano ba natin palalimin ang participation ng mga bata. Noong nangyari ang pandemya last year, no, inumpisahan natin na hindi na lamang level ng consultation ang ginagawa natin sa mga bata, kundi isinama namin ang mga bata para sa paghubog ng mga programa ng DepEd. Makikita niyo po ito sa ating mga mental health and psychosocial support services mula last year hanggang kasalukuyan. Kasama po ang mga bata na nagiging speaker na natin, ine-engage ng mga mental health experts. Sila rin ay kasama na sa paghubog ng ating mga programa. Nakita rin po natin ito doon sa ating mga climate change programs, no, na iba-ibang antas, no, at para sa iba't ibang learners, no. Dito na ipamalas natin, no, ang kakayahan ng mga bata na magsulat, no, yung mga journalists natin na mga kabataan nagsulat po ng mga environmental stories or cases sa kanilang mga communities, no, within their local governments. At saka yung mga storya din o kwento ng mga kapwa kabataan nila at yun din mga ginagawa nila. So far sa kasalukuyan din ay may ginawa tayo na ang mga bata ay sila mismo ang humubog ng kanilang mga proyekto at sa pamamagitan ng ating mga partners ay nakapagbigay tayo ng mga munting fund support para i-implement nila ang kanilang mga projects na naisip. So iba-iba itong antas na ating ginagawa, ang ating direksyon, no? The direction of DepEd DRRMS is actually to strengthen, no, the participation of children at the highest level. The children are not only consulted but rather collaborate and even lead projects, no? Programs and projects that can actually spur, no, or advance the work of disaster risk reduction and management in the education sector, thereby contributing to the resilience of the country. So with that, sana po ay maging kasama namin kayo, no, all throughout. Maraming salamat sa ating mga partners na tumutulong sa atin, no, ever since na tayo ay nagsimula dito sa ating gawain sa DepEd, no? Ang ating mga partners sa loob ng DepEd, ang Public Affairs Service, ang BLSS na Youth Formation Division, of course sa labas ang Save the Children, sa government naman maraming salamat sa messages ng NAPSI, ng CWC, and of course the other external partners, UNICEF, Child Fund, Educo, Plan International, World Vision, at nabanggit ko na ang Save the Children. So with that, thank you po at sana para sa kabataan natin, para sa isang maunlad na bansa, no, at mapayapa, no, na bansa, sana po ay kapit-bisig tayo, sama-sama tayo at isulong ang karapatan ng mga kabataan, ang kanilang kakayahan, no, at sumuporta sana tayo bilang mga nakakatanda para mapalawig nila ang kanilang mga kakayahan at magsilbing sila ay kasama natin, no? Hindi lang recipients, but rather as equal partners in reducing disaster risk and ensuring the safety and protection of this country. Maraming salamat po sa inyong lahat. Let us show some love to Director Ronnie for that wonderful message. You are truly an inspiration, especially to our modern heroes.
both in the central and field offices, who continuously exert efforts and initiatives to ensure the safety of our learners and personnel and protect educational investments in the whole department. Thank you very much, ma'am. Nire-remind din po namin ang ating mga online viewers, yung ating mga kasama ngayon na nagpa-participate sa ating celebration ng ating NDRF 2021 na nakapost po sa ating comment box at sa ating chat box yung ating mga evaluation forms and yung ating attendance. Ano po? Alright, so mga kaibigan, mga kabataan, mga kapatid sa kagawaran ng edukasyon at mga kalasag ng bayan, lahat po tayo ay may tungkulin to make our country more resilient. All of us should make a commitment at patuloy nating paigtingin ang disaster risk reduction education sa mga paaralan, sa ating mga tahanan at sa ating buong pamayanan. Kayo ang aming kalasag tungo sa maayos na kahandaan at makabatang pamamahala. Hashtag, laging handa at ligtas ang may alam. On behalf of the DRRMS, kami po ay malugod na nagpapasalamat sa ating mga participants both sa Zoom at Facebook sa inyong active participation sa hapong ito. Nagpapasalamat din po kami sa suporta na ibinigay ng aming mga kasamahan mula sa Youth Formation Division and Public Affairs Service, maging sa ating education cluster partners at ang ating creative team from Comunidad X and Center for Cultural Center of the Philippines. Muli ako po si Jam Rimbaw ng DRRMS na bumabate ng magandang hapon. Maraming salamat at maligayang pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Stay safe and stay healthy, everyone. Magandang hapon po.